Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa LS ni Rockstar Flakes. Thanks, Boss GV. Welcome sa ating LS, Boss GV. Maraming salamat. Welcome, Boss GV. Salamat sa patamsa, Boss GV. Share muna tayo, Boss GV. Hintay tayo ng ating mga kasama, Boss GV. Paulit-ulit na pinapanggit ang pangalan ni kasanayan. Ayaw ay tinatagpo, ngunit hindi tinadala. Sadyang mapaglaro itong Share muna tayo sa ating community. Para sa sariling kapakanan, pinalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan, pinagdagpo, ngunit hindi tinadhana. Gusto natin ay hindi sa isa't isa. Hindi na maibabalik ang dati nating pagsasama. Ayaw gumana ng ating blue screen. Wait lang tayo, Boss GV. Share muna tayo sa ating community. Alam na sa ating pag-ibig, nagmisay pinag-isa. Ayaw ay tinatagpo, Boss GV, maraming salamat, Boss GV. Sadyang mapaglaro itong mundo, nalimutan kahit nahihirapan. Ayan. Para sa sariling kapakanan, pinalimutan kahit nahihirapan. Pag-ibig na ating sinayang, nagtagpo. Ayan na, gumagana si Nightbot. Hanggang dito na lang tayo. Nalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling
kapakanan, kinalimutan kahit nahihirapan. Ayan, maraming salamat. Nandyan na si Tropang Bonosim at si Director Yales alias Director TV. Hanggang dito na lang tayo. Okay ba ang ating sound o masyadong malakas? Okay lang ba ang ating sound? Para sa sariling Sound check, sound check. Kinalimutan kahit nahihirapan. Sound check. Mga oras na hindi na mababalikan. Ako, ngunit di dinadana. Gusto natin Thumbs up. Maraming salamat. Welcome, Tropang Bonosim. Salamat sa patamsak. Welcome, Director TV. Sinong gustong umakyat? Baka naman. sabi nila, balang araw darating. Sinong gustong umakyat? Tanging hinihingi at dumating. Hello, Mike Tess. Ayan, okay pala. Ox na ox ang ating sound. Ang pag-asalahan ko sa iyong mga mata. Ganun pala. Kay mawala. Kahit naka-off sa StreamYard. Sana wag malaglag. At na kaya si Pinoy mo naglag. Ang president ng Team Laglag. Okay lang, Tropang Bonosim. CR kapag may time. Ayan, si Tropang Bonosim. Si Boss GB, ayan. Muna bigyan ko ng jacket. Si Tropang Boss GB pala. Sorry naman. Boss GB. Ayan. May jacket ka na, Boss GB. Pwede mo nang ibaba ang iyong link. Basta wag lang link ng live stream. At magagalit si Nightbot kapag link ng live stream ang iyong inilagay. Hello. Hello. Okay pala. Sige. Okay pala. Sige. Gusto lang nila, di ba sabi, di ka sabi. Hanggang ngayon, ikaw at ako.
malakas ang music. Oops. Pwede ko namang hinaan. Ayan. Talagang hindi ako nagsasalita, kaya wala kang marinig, kundi music. Tropang bonus scene. Ayan. Ganyan lang bang gusto mong music? Siyempre, pag hindi tayo nagsasalita, may music. Di mo ba naririnig yung boses ko, tropa? Tropang bonus scene? Wala bang sound? Tropang bonus scene? Wala ba tayong sound? O naririnig? Parang naririnig ka na. Ayun, dinig na. Ikaw naman, tropang bonus scene. Masyado kang nag-aalala. Pinipili tayo Ayan. Meron na tayong 4 million viewers. Huwag niyo pong kalilimutan na thumbs up ni Rose. Hello, aking kalahan. Ayan. Bakit ka na ba aking kalahan? Galing naman ni Nightbot. Welcome ka. Bigyan natin ng jacket. Si akin kalahan. Pwede kayong magbaba ng inyong link at mag-isdaan kayo. Ayan mga tropang bonusin. Unahan mo na sila. Okay, sige, share ko lang. Share mo lang sa group. Yan, mag-unahan kayo. Pwede ka magbaba ng link. Akin ka lang. Ayan. Talagang iyong-iyo. Welcome sa ating channel. Magkwentuhan tayo at mag-isdaan. Kaya magbaba lang kayo ng link. Ayan, ganang music Roland version. Sige, mag-share muna tayo sa ating community. Sure. Dali lang.
Ayan, maraming salamat aking kalam. Ay, Kagayonan Vlogs pala yung main mo. Ayan. Sige po, mag-share kayo ng link ninyo. Salamat at napadalaw kayo. Maraming salamat po sa paligid ni Kagayonan Vlogs. Maraming salamat po. Ayan. Ang ating kakwentuhan. Kwentuhan. Ano ang ating pagkukwentuhan? Parang wala pa tayong kasama sa ating bahay. Siguro natin itong bumanan. Ayaw pa rin. Saan na kaya ang ating mga tropa? Ayan, 1 million na lang ating viewers. Ayan, 1 million na lang. Mukhang wala tayong magkikakwentuhan. Wala pa rin tayong makasama 17 minutes ago. Ano tayo magpupunto? Ano naman tayo kasama? Asan na? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, isisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumilis. Tayo'y mag-usap at halangin kahit huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Ilapit ako'y lalapit tayo. Ba't ka lumalayo, labo? Ika'y malabo, malabo. Bumalik at huli ka rin aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng maipin. Ang hirap pag
Di mo alam ang iyong pupuntahan, kung ako pa ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Ayan, maraming salamat mga kakwentuhan. Nagsisidatingan na po si Ken. Maraming pong salamat sa pagdalo sa ating live stream. Ayan, tamsakan na. Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, Jessa Moncatar. Shout out. Magandang gabi sa inyong lahat, sabi ni Jason Pasayolong. Kang bago si Jason sa ating live stream, bigyan ng jacket. Jason Pasayolong. Ayan, pwede po kayong magbaba ng link. Ayan, thumbs up na rin. Siyos TV. Ayan. Baba po kayo ng link. At kung gusto nyo naman pong dikitan ang aking mga ka-team, nandyan po ang kanilang mga link. Ayan. Ang kanilang link ay nasa description ng ating live stream. Ang aking tropang Ilocano at ang aking team vibes. Ayan. Ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit Andyan na si tropang Bonusing, minadali ang kanyang pagpunta sa CR. Ayan, sabi ni Jason, parang DJ lang, datingan boss. Maraming salamat, Jason. Ayan. Sir, ang ganda-ganda. Maraming salamat sa patambay. Ayan na rin ang ating si Super B. Bon James D. Ayan, baka gusto mong umakyat, Bon James D. Andito na ang hagdan. Tambay lang daw. Bye. Ganun. Sige, share ka muna. Kapatid. Ayan. Video tayo dito sa GC. Grabe kayo sa papag-video ka pa sa GC. Grabe lang. Okay lang, sis Jessa, ang inyong pa-BG. BG lang ay sapat na. Miss Jessa Moncatar, ayan. Yung mga link po ng aking team vibes, andyan. Tropang Ilocano. Dalawa po kasi ang team natin. Ayan, pero super supportive ang ating team vibes. Maraming salamat sa support. Andyan na rin ang ating kumpareng Director TV. Ayan, PG rin daw. Pati si Yos, PG din daw. At may pa-congrats pa siya. May pa-mone-mone ka pang nalalaman. Yos TV. Tropang bonusin, no? Pinaprank ka daw, Yosh. Ayan. Huwag kang maingay, tropang bonusin. Ingay ka eh. Huwag kang ganyan, tropa. Dala ba ang ating mga kakwentuhan? Ayan, 5 million in the house. 5 million.
Tropang Bonsim. Huwag kang maingay, tropang Bonsim. Ayan. Ayan, 5 million viewers. Ayan, 6 million na. Sabi ni Jason Pasailon. Ayan, ayan, ayan. Salamat at hindi niyo ako iniwan. Naka-silent LS. Grabe ka, Bon, ha? Wakit ka nga, Bon. Para may sasalo. Ah, Bon. Kailangan ng ayuda, Bon. Ayuda, Super B. Ang iyong kapangyarihan ay kailangan, Super B. Kaya nga, lakas siya makahatak ng connection. Pero ang kagandahan lang, kahit ilang beses kang mahulog, mababalikan mo pa rin kaysa sa direct. Kaysa sa direct naman, pag nahulog ka na, wala na. Buti kung kay StreamYard, baka babalik ka para ka lang naka-silent LS. Stars in the sky don't mean nothing to you, mirror. Nasaan na yung ating mga kakwentuhan? Ay, oo nga pala, lumahina din sa signal mo. Umulan pa ba dyan, God? Maulan pa ba?
sa If I Bicol. stay here just a little Kay bit tropang bonus yun eh, makulang daw eh. If I stay here Saan na si tropang bonus eh? Asan na ang mga tropa? Ayan. If I stand all alone with the colors Meron tayong 5 million viewers. Ayan. Maraming salamat sa 5 kakwentuhan ko na naka-BG. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer. Ayan na ang ating Bon James If I D. stay Ayan. here, would you Hello, Jan Ofemia. Ayan. Welcome sa LS ni Rockstar Clicks. Whoa, my heart. At narito na rin si Bon James D. Ayan. To my heart. Welcome. Oh, my heart. Bon James D. Ang vlogger. Na true lover. Ayan, ang bait ni Nightfall. 2 beses niyang welcome si Jan Okfem. Nasaan yung iba? Sobrang makakatak ng signal si ano. Oo nga eh. Saka talaga palang nagbabawa. Bon. Pag ordinary watch ka lang sa YT, okay naman eh. Pero pag kinonect mo na siya sa StreamYard, Oo. grabe. Ginamit ko yung data. Saka Kaya malalaglag naman. Saka talaga palang binabawas niya kapag umaakyat tayo kasi nade-detect niya na naka-sign in tayo. Ganun pala yun. Kasi nga malapit na rin akong malapit na maubos yung ko. Yung limit ko kay StreamYard. Mag-refresh daw sa June 14. Pero meron pa akong 6 hours kaya okay lang pa rin naman. Kating nalalamunan. Ayan. Wala na si Akin ka lang. Yung ninja ni Kagayonan vlog. Wala na ba? Dito siya kanina eh. Nagpa-thumbs-up. Ayan, meron tayong 13 thumbs up. Ayan. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Tayo, gumana sa akin nung para sana makaengganyo tayo. Sa gabi lumalabas sa mga bituin na nagkulit ka. Ilang linggo na rin akong nakanganga at tulala. Ayan, maraming salamat po sa ating 5 million viewers dyan na naka-BG. Kumain ka na, Bon? Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Bon James D. Nalaglag. Ay, nalaglag ang aking kakwentuhan. Nalaglag. Ang hula ko palaka, lulutuin ko bukas. Ayan. I-vlog mo yan, panghuli mo ng palaka. Tropang bonus yung magandang vlog yan. Tapos yung pagluto mo bukas.
Magandang i-vlog yan, tropang bonus. Paghuhuli ng palaka. Team Laglag, sabi ni. At kaya, busy si Team Laglag ni Tropang, ay si Pinoy Monovlog. Ayan, busy ang mga katropang Ilocano. Wala silang paano. Ayan, to watching na lang. Watching lang. Ayan, nakabidyo naman si Jessa. Maraming salamat, kapatid. Sa pabidyo-bidyo niyo dyan. Kaso gabi, wala akong pang video. Mababasa yung cellphone. Yung yung makukuha mong palaka. Yun na lang i-video mo yung paglinis at pagluto ng palaka. Kakabesi at ang connection. Ayan. Oo nga eh. Sana wag akong mahulog. Sana wag tayong mahulog. Kaya nga, sayang. Wala tayong kakwentuhan. Pero meron tayong mga apat dyan na naka-BG. Naka-BG lang sila. Ay, BG lang sila. Isang tulad mo. Wala si Mami Lynn, wala daw load. Sabi niya kanina, gagawa niya ng paraan kasi ubusan daw ng load. Hindi raw gumagana yung wifi niya. Si Mami Lynn. Akyat kasi ng akyat eh. Pag ako na ang may RS, wala na. Ayan, akyat na si Yos. Dali lang, kapatid. Ayan, akyat na, Yos. Ayan na yung hagdan. Binababa ko yung hagdan. Ayan na yung hagdan, Yos. Na-scam sa wifi niyang binili. Sabi nga, di ba, nag-ano kasi siya, nagtanong na sila sa PLDT. Sabi na mabablakan. PLDT pa rin yung kinuha niya. Sabi ko naman kasi Globe ng kunin eh. At PLDT nga, mabablakan yung signal ng PLDT. Kumuha pa rin ng PLDT. Ayan na yung hagdan, Yos. Ayan, para may kakwentuhan tayo. Looks like we made it. Look how far we've gone, baby. We might have took the long way. When do we get this? They say I bet it'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Ayan na si Yos TV. Kanina pa ako dito. Kanina pa ako dito. Babasa ako dito sa cellphone ko. Ayan si Mamili, no? Narinig yung sinabi mo ata. Nag-off lang ako, kuya, mamaya. Sabi niya, magtatamsak lang daw yan. Speaking of the Mami Lynn.
Mamili, nagkatampo sa'yo si Kuya Rockstar. Naku, Oo nga eh. Hindi pa umaakyat si Mami sa LS2 ever since. Oo nga eh. Ever Wait lang since family. I-share ko lang sa community ko. Sige. Share. Wala na, umalis na yung mga ano ngayon. Asan na sila? Nagtamsak lang talaga yung mga ibang tropa natin. Oo. Ayan, mag-set ka kaya ng LS mo hapon. Hatiin natin yung hapon. Ayan na si Mami Lynn, umakyat si Mami Lynn. Hello, Mami Lynn. Sigilan niyo ako sa patampu-tampu niyo. Alam niyo namang nakaw na sandali lang to. Ayan na, nagkumurap na naman. Maraming salamat, Mami Lynn. Ayan, na-share ko na kapatid. Ang lakas makahatak ni StreamYard ng signal, ng connection talaga, ng data. Oo, Lakas kailangan yun. talaga. Kailangan talaga Saka talagang binabawasan pala niya pag umakyat tayo kasi nade-detect niya na nakasign tayo. Ano? Nagbabawas siya ng di ba may limit siya ng number of hours per month, ng 20 hours tayo per month. Oo. Nagbabawas pala siya kapag umakyat tayo. Nagbabawas siya sa sa Oo. limit na yun. Kasi madedetect niya na nakasign tayo. Pwede naman gumawa ka ng ng Lakas makahugot ni Bon no? Sabi ni Oo Bon, nga ninja. kasi lakas ng love ko, niloko ako, niloko daw siya. Rinig ba yung TV? Medyo. Medyo. Mga mahihinang nilalang yung iba. Mga Tutubuin ko. mahinang nilalang yung iba. Asan ba yung tubo? Nasaan ba yung tubo? Wait, Hindi basta tayong tayo. patubo eh. Rinig ba yung music ko? Hindi ko na-share. Konti. Guys, na-share ka na. Mamilin. Bon, pa-share Oh. naman, Bon, para dumami tayo. Sinare ko naman na dun sa BBA kanina. Oo. Ayan. May Buti mga pa si dumating Yus, din naman kanina. Umalis din. Oo nga. Ayaw gumana sa akin nung pa-magic. Bakit? Ewan ko ba, paggabi na ayaw gumana. Uy, maganda talaga yan, pang-akay. Kahit lagyan mo lang ng 15, nako, Kaya nga eh. magsisipasukan na sila. Alam mo ba nadagdag sa akin na subscriber? 3. Kahit pa paano Kanina? nadagdag. Oo. Dali lang. At samahan, ang sabi ni Tropang Bonus. Samahan kita, Bon. Si Mami Lynn nalaglag ulit ba? Si Mami Lynn? Ewan. Sa salita. Oo, nalaglag. Turuan mo nga ako yan kapag Turuan mo nga ako yan, kuya, kapag naayos yung laptop ko. Oo, sige. Yash, naayos na ba yung wifi mo? Ayan, hindi ko na siya kapatid pinalitan ng password. Nagawan ko ng paraan. At pag naka-15 na Yosh, i-screenshot mo yun ang mo. Ay 15 o 20 man lang. Para mas maaga sila. Nag-start na ba? Hindi pa. Hindi. Madami kasi nag-LS kapag gabi eh. Kasi ang hirap naman kapag araw kasi Ano? dalawa sa taas daw, sabi ni Bon. Dalawa sa taas, dalawa sa baba. Okay lang. Ayan, nagsimula na siya. Sige. Screenshot ko. Ate Ems, hello, Kabsat. Ayan. Maraming salamat. Si Ate Monetize ka. From Monetize ka. Emmy Grace. Hindi si Ate Emmy Grace yan. Kasi ate mag-gusto na to.
Ninja niya yan, ninja yan. Maraming salamat, Kabsat, and Grace. Ayan, Hi, Ate Grace. Hello, hello. ayan. Ayan, 30 na siya, 30 Ninja na. siya. Ilan na, Wait ilan na? lang. Screenshot ko muna. Dila screenshot mo siya. Ayan. Gumana ba? Gumana? Oo. 30 na siya. Wait lang, search ko sa, send ko sa GC. Guys, nalaglag ako. Kainis, sabi ni Mami Lee. Ayan, si Emmy Grace. Ayan, maraming salamat, Kabsat. Kahit busy lang, sapat na, Kabsat Emmy Grace. Ayan na, 16 na, sabi ni Tropang Bonusim. Pa-share, Tropang Bonusim. Pa-screenshot at share sa GC. Ayan. Di talaga ako makasali sa inyo. Okay lang, Mami Lynn, diyan ka lang sa baba. BG lang, okay na. Ayan, 21 na daw. Ayan. Gumagana ba? Hindi ko makita eh. Ayan, 21 na ba talaga? Wait Ang lang, malaglag. Team laglag tayo. May chinachat kasi ako eh. Linay niya ako eh. Ayan, 23 na daw, sabi niya. 23 na ba? Pa-screenshot naman kasi. 25 na nga yan. Sana all. Maganda talaga yan, kuya. Pang-akay, kuya. Ayan. 13 pa din sa akin. I-refresh mo. Sige. Ayun, 27 na nga. Pare. Ano yan? O yan, napindutan. Hello. Nakamute ka? Kuya? Wala, nalaglag si Kuya Rockstar. Ata. Hello. Hello sa inyo guys. Ayan, 20. Busit yung message. Nakita ko pa. Ay, busit buto yung message makita ko pa. 27 na. Nakamute ako kasi tumatawag sa pamilya. Sige. Sige pa, Ate Miguel, maraming salamat sa pabigi mo. Hagdan daw, kapatid, from Jessa Mankata. Jessa, paano lang pa-wait lang kay host kasi nalaglag si host eh. Mamaya, gawin mo din yan. Ayan. Akyat ako saglit. Ayan. Hello sa poging ko host mo dyan, kapatid. Sana all pogi at Grace, diba? Team laglag. Panghatak ng mga isda. Ayun. Oo, talaga maganda panghatak yan. Mega shoutout sa iyo at Grace na. Pasensya nyo guys kung ganito yung boses ko po. Kasi may mga tulog na eh. Nako. Nako, shoutout sa lahat guys. Shoutout. Ayan. Shoutout. Ayan, nawala yung host natin guys. Ayan. Guys, itamsak natin siya. Sige guys. Tamsak kayo guys, tamsak. Tamsak na po guys. Ayan. Sige, thank you. Ayan guys, nawala yung host natin guys. So hindi tayo pwede bumaba dito guys. Ayan. Hello, ayan. Ayan, Jess naman Qatar, maraming salamat kapatid sa patamsak mo dyan. Ayan. Dito pa rin ako, loading. Ayan, sige. Okay lang yan, Mamilin Vlog, basta nasa baba ka.
Ano naman ata yan? Counted naman ata yan. Nalagdag ako ulit. Oo nga, kuya, nalagdag ka, kuya. Ayan, Ah, nandiyan si co-host. Ayan. ayan na. Grabe. Ayan. Tamsakan na. Kahit loading. Nalagdag ka. Nalagdag ka. Grabe pa, hirap sa akin ito. Ano? Hagdan daw, kuya. Hagdan. Kuya, hagdan daw. Wait lang. Kaya pala hindi ka nagsasalita. Nahulog ako. Kala ko Grabe. nag-ano ko. Pinapahiya ako ni StreamYard. Yan ba yung gamit mong green screen, kuya? Blue yan. Kaso ayaw gumana yung gabi. Mahina yung ilaw at hindi niya ma-detect na blue. Ganyan Pero lang. Gumana kanina ng umaga. Oo. Okay. Pwede pala blue, no? Pwede mo naman ata kahit ano. Blue at saka green, dalawa kasi. Okay. Linis daw, sabi niya. Di ba? Maraming salamat, ate. Maraming salamat. Yes, sabi nyo. Si Mami Lynn, kumakatok. Ayan, Mami Lynn. Welcome back, Mami. Ayan, Jessa, nakapaba. Ay, Ayun. sabi ni Jessa. Wait lang, Jessa. Ayan. Okay. Kanina. Ayan yung hagdan, Jessa. Baka naman. Ayan. Blue-green pwede yan. Ayan na si Jessa. Ayan, 4 na tayo. 4 na. Ayun. Bon, Asa na si Bon? Wala hindi siya makakyat eh. Ayun na, yung signal. Akyat ka din, Bon. Lumipad ka na lang ulit. Mag-effort ka na lang ulit, Bon. Lumipad ka na. Nakikita mo na yung ano ko kanina, Jessa, yung Na-effort siya dun dinner ko sa group. Ang lapit. Sabi mo, ang lapit. Ayan. Nalaglag kasi si Mami Lynn. Nakaset ba tong LS mo sa Not Made for Kids? Oo. Okay. Nakaset sa Not Made for. Gising pa kasi. Bakit? Okay. Ay, ayan pa. Ano pangalan niya ang bunso mo? Hindi, si Heaven to yung panganay. Kayo panganay si Heaven. Hello, Heaven. Ay, tulog din. Pala yung bunso. Ano pangalan ni bunso? Si Ellie. Ay, si Ellie. Sabi ni Bon, ako na lang natira sa baba. Wala di kaya. Lipad ka na lang kasi ulit. Aminin ko na rin dito kanina. Yes. Aminin ko na rin prank din yung ginawa ko kanina. Alin na prank? Alin? yung sinend ko sa'yo, yung piniem ko sa'yo. Ay, prank din ba yun? Nagawan ko na yun. Nagawan ko ng vlog yun Di mo nakita yung Jessa yung 4,001 na watch hours ko kanina. Bawi agad eh. Ang sabi ni Tropang bonus team, shout out, Jessa Mong Qatar. Yan, mega shout out sa ating team na si Tropang bonus team. Ano ba pangalan niya ni Tropang bonus team? Nakabawi agad si Kuya Rockstar eh. Nalag siya, nakangiti lang. Wait, screenshot natin. Hindi na nagalaw. Ayan, na-screenshot ko na. Hindi na nagalaw. Si Rockstar. Ayan, sabi ni Bon, visit yung lipad-lipad na yan. Nag-resign na po si Super B. Napapahiya kasi ginago ng taong mahal niya. Aray. Na-prank kayo, no? Na-prank kayo. Mami Lynn Vlog, visit ay. Ang Asan ka haba na, pa Mami? naman. Ba't bumaba ka? Ang haba ng message mo sa akin, Ate Jessa. Si Danica, habang iniskip ko, haba naman ito.
Alam mo, di ba? Ito, Michelle? Ito, Candace ba? Naku. Naisip ko yun nung birthday ni Bon. Kasi nag-premiere siya. Tapos after ng birthday ni Bon, naisip ko yun gawin na birthday, nag-ratings prank ako. So yun. Si Bon talaga yung nag-effort eh. Buti nga si Mami Lynn napansin niya pero huli na ang lahat. Huli na ang lahat ng napansin niya. Nakapag-send na rin siya. Oo nga eh. Sabi ni Team Bonosim, sabi nga ni Pinoy Monovlog, gagawa daw siya ng team niya, Team Laglag. Lagi nalalaglag eh. Asa na si host? Nalaglag na. Nahulog na din. Ayan. Hindi pa natutulog yung anak mo ate. Yeah. Yun na lang, palitan lang natin yung name natin. Team Laglag na lang. Yun na Team Boy. Nag-resign na daw si Super B eh. Ayan, grabe. Nag-resign. Ano si isa? Ay, grabe. Ang hirap naman ito. Gagawa daw siya ng team si Sir Pinoy Monovlog. Team Laglag daw. Ang hina ng boses mo, Yosh. Ay, mahina ba? Okay na ba? Okay lang yan. Okay na? Sa aming mga sa aming mga Ilocano kasi yung team laglag, yung laglag na word ay bobo. Kaya may double meaning yung kanina kay Pinoy Monovlog. Ano yun? Ang word na laglag sa amin, laglag. Kasi yung laglag, ang meaning sa Ilocano nun ay bobo. Bobo. Kahit yung mono dun sa pangalan ni Pinoy Monovlog, ang meaning sa amin nun, parang, yung ganun din, parang bobo rin yung meaning Ilocano Ilocano. Kaya pala. Kaya kanina natatawa si di ba? Natatawa si Leslie kanina. Kasi nang sabi niyang team laglag. Kung nandun ka sa LS ni Leslie kanina. Team laglag eh. Kasi Ilocano din ba si Leslie? Ano? Ilocano. Ilocana. Taga Si rito rin Miss Leslie? sa amin. Oo. Oo. Taga rito sa Cagayan. Kayo naman, Bicol. Yosh. Si Oo, Yosh Bicolano Bicol. ako. Ang mama Taga ko dyan rin. yung mga pinsan ko eh. Ang Saan? mama ko Sa rin Bicol? Bicolana. Hindi ko alam saan. Basta taga dyan sila. Mga Aquino. Ang dami ng mga Aquino, di ba? Sugurin mo lahat ng Aquino. Aquino. Magpalan tayo niyang dilawan. Ba't kaya gano'n ngayon? Hindi ka naman nag-close eyes eh. Sabi mo close eyes ka, hindi ka naman nag-close Ayan. eyes. Baguhin Ano mo ba? yun. Close eyes na. Hindi natin pwede baguhin yung team vibes kasi yun na yung nakilala eh. Oo. Sayang din naman. Yun Sa lahat lang. ng mga LS team vibes kasi yung kilala na eh. Taga Tarlac pala si Tropang Bonus yung Tarlac. Saan yung Tarlac? Tarlac, pagkatapos ng malapit sa Pampanga. Tarlac Saan yung natin. Pampanga? Di ba sa Maynila, Metro Manila, tapos Bulacan. Pa-north ka na, pag pa-north ka na. Oh. Paglabas mo Bicol. ng Maynila, ang Bicol pa-south na yan eh. Ilang oras ba Metro Manila to Bicol? Metro Ilang Manila oras ba to yan? Bicol. 8 hours ata. Ayan, may Sabi bago yan, tayo, lalo. si Suplada TV. Tara. Ayan. Hello. 12 pala, Hello, 12 pala. Suplada TV. Wala pang jacket si Suplada TV.
12 pala. Welcome po sa LS ni Rockstar Click, Suplada TV. May jacket ka na. Ayan, pwede kang magbaba ng link o kaya unahan mo na ang ating mga co-hosts kung hindi mo pa Yes, sila yes. kadikit. Yos TV at Jessamon Qatar. Ayan. Meron po kaming mga link sa description ng ating video. Ayan. Hindi ko kaya yan na ano. Courtesy of Jessamon Qatar. Ayan. Kaya, Kaya nga, pagbasa ko nga sa'yo. Hindi nakita ko ko, yun na. nakita ko yung description ko. Ayan. Maraming salamat sa patamsak sa Planet TV. Ayan. Hindi ko yan nalalagay. Kopyahin Ganyan nyo. ka naman talaga eh. Ganyan Ganda ka yung naman talaga idea ni Jessa yun. Sa kanili Drew. Ayan, Damon Sige, Qatar. Kadikit ka Natamad na ako pala, mag- Jess, oh. Oh, di kita. Kuripot ka daw, oh, sabi ni... Kuripot yan. The greatest Ayan, prankster yan eh. Si Jessa, ayan. Si Jessa may ano yun. The Kadikit ko greatest na yan. prankster. Kadikit ko na yan sa plana. Yosh TV. The greatest prankster. Lahat na damay eh. Pero si Bon talaga yung the best dun eh, sa lahat. Effort na effort sa pag-edit eh. Tapos prank lang pala. sayang yung effort niya. So, nag-ano na naman si Rockstar. Nako. Si Kuya Rockstar ang pinaka mahabang message dun eh. Tingnan mo si Kuya Rockstar. Tingnan mo si Kuya Rockstar. Kaya nga. Nawala Si na Kuya- naman siya. Si Kuya Sabi niya Rockstar ang pagka pinaka... usually nalalaglag siya pagka naka-isang oras na siya. Ganyan, ano, ngayon, 1 hour na din naman siya, di ba? Oh. 1 hour na din siya. Kaya siguro nalalaglag na naman. Oh, may balita oh. May ano? May balita. Balita saan? Ito oh. Bong Revilla wants tax on video streaming, digital economy, News Bites Philippines. Di pa nga tayo namumuna eh, bayad na agad ng tax. Tax na naman. Tax na naman agad yung hapon. Kaya nga, puro na lang tayo tax. Pati online seller, tax. Oo nga. Pati ngayon, itong mag-video stream, lalagyan na rin ng tax. Ang cute na yung tawa. Ang cute doon ng tawa mo, Jess. Ano kasi. Mas tawa ka rin. Mas kahit ako nahawa sa tawa mo. Sleep ako dito. Tabi mo nga ako, di ba? Hindi ako maglabas. Gusto mo labas ako para mag-sleep ka? Oh, mag-sleep ka na. Dito lang si mama. Hello sa iyo, Manix D. Oh, yan na naman. Ayan, ang Si Boss Laglag. Ito na si Boss Laglag. Isang oras na. Hello, Monix. Ayan. Ayan. Isang oras Hello. na. Isang oras na Nawala pala si naglag. host. Ayan, Basta kayo natira. Ayan, ang cute daw ng Wala tawa pala mo, si sis Jessa. Pati daw siya nadadala. Sino? Si Sabi Tropang ni Bonus. Tropang Bonus yun. Wag mo kasi ako patawanin. Wag mo ako patawanin. Grabe. Ang hirap. Ang hirap mag-live. Ang hirap mag-live stream pag ganito, ano? Hirap mag-live stream pag may anak. Ayan o. Ayaw matulog. Oo nga. Ay, yung mga anak, kahit yung mga anak ko, ganyan. Yun, Ang cute na nag-cellphone pa sila. ang cute na mga videos nila sa My Day mo. Oo, mama ko kulit eh. Kaya hindi ako makagalaw kasi laging nakaano sila sa akin eh. Ang sasaya ninyo, sabi ni Monix D. Parang Oo, ganun dinikita talaga. naman ni Monix kanina. Hindi ko na ano agad. Yun. Hindi ko napansin. Pero parang dinikita niya ako. Tama ba? Dumikit ka ba sa akin kanina, Monix? Mag-skip na po. Kaya mo lang siya na, ano.
Yan, welcome back host, sabi ni Bonjit. Shout out to Rick, sabi. Grabe, ang hirap sa pagganito. Pero ang May napuntahan. kagandahan lang talaga ni StreamYard, maitutuloy mo siya, pag pagka nagka-signal ka na. May napuntahan ilang- akong LS. May napuntahan akong LS. Lahat sila monetize. Wow. Saan? Ano all? Ipi-play nila ako. Tagpa 5 Tara. hours. Wow, Grabe. taray. Saan Ang yun? Saan LS ba yun? yan? Mapuntahan din. Oo. Saan yun? Hindi niya sasabihin yun ni Yosh. O, kita mo, Ayan, nagbibigay-bigihan na. Margie Kita Tadena, mo, may bago tayo. nagbibigay-bigihan na yan si Yosh. Nagbibigihan na yan si tapos Yosh. Hindi niya si Rockstar. sasabihin. Ayaw niya na. Ha? Hello, Si Margie Rockstar tsaka Tadena. Oh, bakit na yan? Ano daw? Ayan, hello, Margie Tadena. Nagalit na Welcome si sa Bon. LS. Sabi niya, Yoshi, humanda kang leche plan ka. Pagagalitan ka niya ni Nightbot. Naka-caps lock ka. Maraming salamat sa patamsak, Margie Tadena. Ayan. Bakit na ba? Pabanga muna ako, patutulugin ko muna tong isa. Kulit-kulit Kapag tayo si baka hindi mo pa kadikit si Margie Tadena. Ayan. Pwede ka na magbaba ng iyong link. Margie Tadena. Ayan. Para, Kapatid, baba muna ako. sige kapatid, Kulit sige. ako. Good night. Busy lang ako Patulugin ko muna. Okay, sige. Maraming salamat kapatid. Ayan. Okay ba yung sound lang, Yos? Okay ba? Oo, okay. Yes, Okay. Ayan, si Margie Tadena. Unahan mo na, tropang bonus sim. Ayan. Sino yan? Si Javier. Si Javier ata yun eh. Yung napuntahan ko. Share mo sa APM mo. JB Javier ata yun eh. Yung ninja ko yung napunta ko doon. Hindi ko alam kung na-subscribe ko yun. Ewan ko kung totoo yung i-play nila. Kasi hindi ko nun makikita yun, di ba? Makikita mo naman yun kasi sa WH ka, makikita ko yun. Pero yung proof kung paano nila isend, di ba? Hindi naman nila kinuha yung Facebook account ko. ayo. Mo, papasyal ka ulit. Hanapin ko. Naka-live pa daw si Iconics. Naka-live. Oo. Kaya naman pala. Hatiin na naman yung group. Pero wala, kahit si Pinoy Monovlog, wala. Busy nagpahinga ata si Sir Pinoy. Pagod ata yan. Nagpapa-BJ pa rin yun eh. Oo. Hirap ka nang gawin. Ano pa yung yung silin. Hindi na ako nakakabisita, Tropang bonus sim. Start na. Ayan. Punta ka kung gusto mo madaming isda. Punta ka kay, Sir Raya J TV. Kilala mo ba yun? Kilala mo yun, host? Ako? Oo, si Sir Raya J. Oo, doon ako nagsimula kina Raya J, kina Kapitan Hilux, Yan, punta ka dyan sa mga malalaki yan. Malalaki ang isda yan talaga. Doon ako nagsimula. Doon ako sa kanila nagsimula. Ako kasi Kitons nagsimula. Kina Kapitan ako nagsimula, kaya Kapitan Hilux, kina Raya J, Princess Lulu, yung mga yan. Diyan ako nangingisda dati. Hanggang sa nakilala ko si na Auntie Merly, kaya doon na tayo nagkita kay Auntie Merly. Eto, ibababa ko kapatid, tropang bonus yung name niya. Yan.
Puntahan mo Pero- yan. Pero wag mo kong iiwanan, tropang bonusin. Hindi pa na. Hindi, tapos na siya tapos na siya mag-live eh. Hindi, baka pumunta rin kay ano yan. Okay lang, punta ka kay ano. May paninja naman si tropang bonusin. Hindi, wala nang Eh, live ngayon si Si Boss Ryan J. wala, tapos na. May parole-roleta yan si Boss Ryan J. Kasugo bahay yan. Yan, puntahan mo yan. Tropang bonusin pag Si ano pa, Right. kay Grace pa, baka hindi pa niya kilala. hindi ko yung Kilala mo kilala. yan? Si Grace Hindi. Escalera. Hindi. Ayan, tamsak, maraming salamat. Pinoy Monovlog sa patamsak. Ayan, maraming salamat. Madaming isda dyan, tropang bonusin. Shout out sa lahat, sabi ni Bon James D. Akyat ka na, Shoutout Bon sa'yo. James D. Para ano. Sir Pinoy mga vlog, shout out. Maraming salamat. Nag-order Pa ako rin sa ng anak ko, paracetamol mo. Bakit dinalagnat din? Hindi, masakit yung ipin. Saka may may singaw. Wag mong hawakan na ganyan, anak ko. Inom ka ng paracetamol, anak. Kay mami dali. Ayan, shout out, Pinoy Monovlog. Ang founder ng team. Ano yung team mo? Lakay Pinoy Monovlog. Team Laglag. Siya. Dadagdag ba tayo? Dadagdag ba, Yos? Oo, dumadagdag. Dumadagdag tayo. Ayan. Ayan, 3 pa din naman eh. Bakit? Pinapaano mo ba? Ginagamit mo yung power mo? Oo. Subukan ko pa rin, Maran. Oo. Team hulog na daw, team hulog. Di kaya pag open pa lang ng stream, bawas agad ng sobrang data. Oo nga, grabe Grabe ang StreamYard. Pero same lang naman ata sa StreamYard sa direct. Basta naka-live ka. Oo nga Gusto ko sana kanina i-direct, kaso nga lang, baka malaglag din. Ang problema ko pag nalaglag, Oo. Pag nalaglag na, wala na. Ayan 20 watching na yun. So, ayan mo na. Oo. 24 na eh. Kasi ang maganda naman dito sa StreamYard, pag nahulog ka, pwede ka bumalik. Oo. Ayan 30 na Wait lang, send ka sa GC. Kala ko totoo yun na yun eh. Parang din pala yung 4,000 WH mo. Pagkita ko sa'yo, i-share screen ko, pagkita ko sa'yo. 400 lang yun, dinagdagan mo ng 1, no? Pagkita ko sa'yo, pagkita ko. Ito, Yos, diba mo? Ayan, totoo. Kita mo? 200 na yan, 53 ba yan? 33. Hindi nag-update ngayon. Halos lahat tayo ngayon hindi niya in-update. Ba't sa akin nag-update? Nag-update sa'yo? Kay Jessa rin daw hindi. Sa akin din hindi. Ganyan pa kahapon Automatic ba nagsasave yung LS at Oo, automatic yun, tropang bonus. Check ko lang Wait lang. Ay, wag kasi mahulog ako. Share ko nga rin dun sa supporters. Wala niya pa ba si Monique? Wala na ata si Monique. Wala na. Ayan, Maraming salamat. Yan, shout out sa 30 million viewers. Ayan. Oo nga, Bon, pag direct. Kapag direct, nakat na agad, stop din siya pa. Oo.
Buti kay StreamYard, tuloy-tuloy lang, may gap lang. At kung may umakyat, pag may umakyat, at least may naiiwan na host. Vlog. Eh, Ay, 31. Dumarami tayo. Dumarami. 31 million in the house. Ayan. hatiin natin kaya kapatid yung oras. Anong hatiin? Hatiin, tag 2 oras lang. Kasi may bakante naman na ano eh. May bakante naman na 1. Kasi si Mami Lynn vlog, di ba? Ano? Hindi, ang problema ko kasi kung umaga usually umaga ako, yung pagpunta ko ng school. Kaya nahihirapan ako, talagang panggabi lang ako. Ah, Okay lang sana nga kasi yung mga regular teachers, yung regular teacher lang sana ako. Okay lang na work at home. Ayan, work at home lang. Pero may malaki tayong responsibilidad sa school kasi oo. hindi lang ako hindi kasi ako yung teacher lang na may malaki tayong responsibilidad sa school. As in, May malaking parte ka sa may posisyon tayo na medyo mataas. Kaya hindi pwede mag-relax lang. Oo. Head teacher na kasi ako, kaya may mga teachers na na-under sa akin. Kaya naman pala. Kaya naman nag-YT ako kasi nga kahit na head na ako, halos ako pa rin yung halos ako yung tinatakbuhan nila pag mga Ayan, Rin, Nuevo, welcome. Ayan. Natatawa si Monique. Wait lang, Irene, at bibigyan kita ng jacket. Ayan. Usually kasi ako nagtuturo sa kanila ng pag may ganito tungkol sa laptop, technical. Ikaw din, nagtuturo. Oo, hanggang ngayon. Kaya, siyempre, kung ganito na, distance learning na tayo online. Ayan. Kaya gusto ko, kung kahit nasa bahay sila, hindi matuturuan ko sila. Ilalagay ko rito sa YouTube. Magla-live ako, di ba? Kung magla-live ako, tulad ito. Sila ang viewers ko. Ayan, share screen lang ako. O, di ba? Yung anak mo, ilan na yung subscribers niya? 32 na kanina. Nagdagdag doon kay Leslie. High school teacher ako, Monix. Math ang major ko. Math major ako. Tapos kumuha ako ng nagkataon na nag-NC ako ng computer hardware servicing. Kaya ang isa sa ituturo ko ay computer system servicing ngayon. Kaya pala ang linaw mo magsalita, kuya. Hindi, nabiyayaan din tayo magsalita kasi maganda kasi. Kasi pag nagsasalita parang parang lasing, pero kapag gumanta din, doon naman nakakapawi. Yan naman ang maganda raw ang boses ko, kaso nga lang hindi ako magaling kumanta. Hindi na rin ang boses ko na kumanta. Yun lang. Gusto mo sa music, ayaw ng music sa'yo. Oo. Magahilig ako sa music. Pero ang genre ko ng music naman na pinakikinggan, puro metal naman kasi sa akin. Ngayon, maganda yun. Kuya. Nag-metal din ako metal rock, ganun. Metallica, ganyan. Slapshot. Yun. Kasi nagbabanda ako dati. Yun ang pinakikinggan ko. Kaso nga lang, ayaw ni Mrs. pag gano'n ang pinatugtog ko. Maingay. Hindi niya minsan pinapatay niya eh.
Mga rakista lang nakakaintindi. Malalaki, kakaintindihan tayo. Dati kasi nagbabanda ako, din tugtog kami sa mga plaza, ganun. Oo, OPM tropang bonus eh. Maganda ang OPM din. Pero nga, kahit na OPM, mga banda-banda pa rin tayo. Slap Shop, parokya ni Edgar, ganyan. Piano. Yun yung mga... Kaya nga, may mga kaya nga screen. sakto yung pangalan ko pa is Raquelito. Ayan. Kaya ginawa kong rockster kasi mahilig din ako sa rock. Ayan. Oo, probability. Nagtuturo din ako ng probability dati. Yung last na tinuro ko na is sa senior high na statistics and probability at basic calculus. Yan. Introduction to calculus saka basic calculus. General mathematics. Yan. Shakol, yan. Okay. Shakol. Gusto ko rin yung Shakol. Yan, Shakol. Maganda yung isa. Maganda yung isa. Yung isang maingay, yung isang banda rin na yung kulot yung buhok na mahaba. Yung singer nila. Pangalan nun? Rico Blanco din gusto ko. Hindi ko kilala yung ng Shakol eh. Yung isang maingay din na kumanta, yung ano bang group yun? Ano bang banda yun? Baka River Maya, hindi da. Hindi yung mga bago pa. Kaya nga, yung pinag-uusapan namin nga kumpa Derek, mga basag lalamunan. Yung ano bang isa yung isang hindi Slap Shack, yung isa. Magandang Slap Shack. Yung ang singer nila ay kulot na medyo mataba. Hindi ko kilala yun. Na mahaba buhok. Pangalan nun na grupo. Eraserhead. Hindi. Wolfgang hindi rin. Yung Wolfgang yung sa halik ni Judas na yun natin si Wolfgang. Yun, Kamikaze. Yan, si Bon James. Kamikaze, yan. Maganda yung Kamikaze, yan. Tsaka yung mga Eraserhead naman, hindi naman masyadong rakrakan ang Eraserhead. May mga love saka River Maya. Yan, Wolfgang. Ayan. Magandang mga yung may mga screamo. Ganun ba yung gusto mo eh? Alin? Yung may mga screamo. Oo. Ganda yun. Na-disband na ba ang Kamikaze? Disband na, sabi ni Naghihiwalay na sila ito eh. Chico Sai. Meron pa pala, Chico Sai. Kilala mo yun, Yos? Chico Science? Hindi. Na banda. Ayokong kumanta, baka ma-inlove kayo. Makyat ka kaya tropang bonus at kantahan mo kami. Kaya nga. Nasasawa na din ako kumanta minsan eh. Wala na naman tayo viewers. 8 million na naman. Mahina talaga powers kapag sa akin sa'yo kanina, bilis dumami. Ano yun? Alin dun yung... Pero nakikita mo yung totoo? Nakikita mo yung totoo? Hindi. Pero makikita mo kasi pag bumababa na yung viewers, kumukunti na. Nakahiga na ako, baka magising baby ko. Wag na. Baka lalo pang lumakas ang ulan. Sana all mai-inlove. Ayan may mga dalaga tayo, tropang bonus yun. Ayos, kanta mo yung mga natin. Si Irene. Singer din yan eh. Singer yan. Beretera yan. Sama ba natin to si Irene? Wag mo na. Pag hindi sa... Anong team niya? Ay, wala siya dun sa... Wala pa siya. Wala na ba siya? Oo. Saka na tayo magpasok kapag
nakita natin yung mga talagang supportive. Oo nga eh. Tulad sana ni Tropang Bono si Mang makuha natin na bago sa ni Derek. Pero, Kasi yung pinasok natin na iba sa una lang eh. oo nga. Yung pa lang si ate, si ate Chona, hindi ko na malaya na umalis siya. Saka ko lang napansin nung pumunta akong LS niya kasi naka-notify naman. Kini-invite ko kapatid ko dito sa LS mo. Bicolana din daw pala talaga si Irene. Ang mama ko Irene ay Bicolana. Nakapag-asawa ng Ilocano tatay ko. Pero dito kami nag-stay. Ako ay Bicolana at Ilocano. Bilocano. Yung nag-edit ng profile ko na mali eh. Bilocano yung nalagay. Dapat Sabi yung ko- Bilocano. Sabi ko Bicolano eh. Pinaghati pa yung lahi ko. Ilocano tsaka Bicolano. Ikaw, yes, pure. Pure na Pure Siberian Husky. Hindi ko kaya iiwan kahit hindi ko kaya iiwan kahit oni na kayo umpisahan ko na bibig. Oo, wag mo na bitawan. Tuloy-tuloy na natin to kahit ako. Kasi Yes, ang ko naman talaga, ang main purpose ko talaga is yun. Kasi nga, kailangan na natin ngayon eh. Hindi ka nga lang maumpisahan yung mga tutorial ko na kasi nga, ito, LS tayo. Bicol yung Mindoro, hindi na. Ibang probinsya na yung Mindoro. Iba na yan. Hindi naman umakyat si Director. Naglag ko na yung hagdan kanina eh. Nagugutom ako. Ako nga nangayayat kuya sa kaka-LS eh. Oo, kahit ako. Buray mo yung pangingisda natin Oo. hanggang anong oras, alas 3, Kami po, tubong Bicol po talaga pero lumaki ako sa Manila. Kahit ang mama ko, pinanganak sa Bicol, sa Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Oo. Ayan. So ayan, nandyan yung kapatid ko kuya Rockstar. Hello, Sian. Sian TV yan. Si Sian TV. Nasaan yung kapatid mo, Yos? Nasa Taiwan. Nasa Taiwan. Oh. Shout out to Pinoy Monovlog. Ayan. Siya yung nagsusuporta sa akin sa mga kailangan ko sa pang-vlog. Anong year ka na, Yos, sa criminology mo? 3rd year na kuya. Si Tropang Bono, 3rd year, malapit. Ano namang gadget ang kailangan mo, Tropang Bonusin sa pag-LS? Ako nga, ang ginagamit ko lang is itong cellphone ko. Ako din, cellphone din ako. Cellphone, pero ine-edit ko dito sa laptop ako nag-edit. Pero may editor din ako sa phone ko. Power Director. Pero dinunload ko yung KineMaster. Subukan ko yung KineMaster. Tulog-tulog at kain-kain din po. Health is more important. Oo nga. Ayan, shoutout sa inyo. Kuya, makipagdikitan ka dyan, kuya. Ayan. Ay, teka muna nga pala. Hindi ko pa nabigyan ng jacket si Ian. CMTV, ayan. Pinapalitan ko sa kanya yung pangalan niya eh. Kasi yung una niyang name, hirap i-search. Kasi madaming. Kahit yung si Ian, ang dami kanina. Kaninang sinerch ko kanina madami rin. Bago pa lang kasi kuya. Pero kapag nag-1K na din yung searchable na yan. Sabagay. Saka kapag marami ka ng content, searchable na yun. Oo. Saka ito isang natutunan ko
pag research ko para maging searchable. Dapat sinesearch talaga. Bawat bawat title. Nalimutan ko pala kanina. Lahat ng title mo dapat may pangalan ka. Oo. Kung napapansin mo yung iba na may nilalagay silang yung bar o kaya Or nila hashtag. slash Hashtag. yung sa may nila sa may title. Sa hashtag yun. Di ba? Sa hashtag ko yan. Hindi, iba yung hashtag. Sa description mo ilagay yung hashtag, huwag dun sa title. Ano pwede gamitin sa laptop na editor? Power Director din sa akin. Pag galing sa CP ang video. Power Director din ang gamit ko sa laptop kahit sa cellphone. Power Director. Ayan. Ano, kuya, baba mo yung link mo, didikitan ka nila. Ayan, or unahan mo sila. Mas better kung unahan mo sila. Pwede na Kasi siyan, pwede. Ilang ikaw taon na yung ba si English. Sian? Ano yan, kuya? Nasa 23, nasa 20 plus. Mas panganay mo lang. 26 ata, 27. Pwede lang mag-drop ng link siyan. May jacket ka na. Trop ang bonus sim, dikitan mo yan si Sian, kapatid. Kapatid ko yan eh. Kuya, dikitan mo yan si Pinoy Monovlog, isang monetized channel yan. Yan. May mga link, skip yung may mga harang link din sa may mga link din sa sa description. sa description. Nandun yung mga ka-team ko yan, yung sa description box. Dikitan mo. Team Vibes saka tropang Ilocano dyan. Hanapin nyo lang. Si Irene nasa si Irene. Irene, pwede Yan si Pinoy Monovlog, Irene, isang monetized channel. Meron tayong 16 million in the house. Nawala nawala yung pinasok natin sa team, di ba? Oo nga, saka yung isa hindi naman nagpa-participate. Kaya sabi ko, wag Si na muna Danica. pumasok sa Dapat katulad ni Tropang Bonusim, ang kasipag. Kuha naman ako na kain yun. Yung Ayan. Ayan. Guys, dikitan nyo. Magdikitan. Ayan. Kapatid ni yan, Tropang Bonusim, kapatid ni Yosh, si Sian. Pero totoong pangalan niya yan, si Sian. Sian. Hindi. Pangalan niya talaga yan. Anak niya yan sa anak. Ay, sa anak niya. Ayan, okay na. Okay na ang signal natin. Nakahanap din ako ng tamang signal. Kuya, inunahan ka na ni Sir Pinoy Monovlog. Balikan mo. Pinoy Monovlog. Monetize channel yan. Huwag mong i-skip ang kanyang ads. Oo, medyo mahaba. Medyo mahaba ang kanyang ads. Si Bon James T, may pa BG ka, Bon James T. Uy, Bon, mag-LS ka ba talaga? 2 hours ko lang, Bon. Mag-LS Para na yun. mapunta. Sabi niya kanina mag-LS. Kanina Sabi niya talaga. Mag-LS daw siya kasi nabawasan daw siya ng 10 eh. Kanina talaga madami nadagdag sa madaming pumasok na bago sa akin kanina. Oo, madami talaga kanina. Kita mo naman yung thumbs up mo kanina, ang dami. Oo nga, nagulat din ako kasi umabot ng 50 thumbs up. Oo, di ba? Dati hanggang lang ako hanggang nasa 26 thumbs up, ganun lang. Masaya na rin ako, naka-18 na rin ako ngayon ng thumbs up. Nakailan? 18 thumbs up. Plus Kaya 19. Kaya pa thumbs up naman.
Ayan. Kain muna tayo. Sige lang. Gugutom na ako. Thank you, ate. Ako nag-host kay ano eh. Pinag-host ko si Kailan mo Ate alam Leslie. Ah, Pinag-host ko si Ate Leslie kanina kasi nagluluto din siya. oo nga. Eh doon, nabigyan din ako doon ng 10 hours. Tapos nagtago kanina. Kasi Tagal din alam niya, tagal siya kanina. alam mo kung bakit, kuya? Nabigyan ako ng 10 hours. Kasi, di ba naka-off cam ako, tapos nagbabasa lang ako ng mga comments nila ng mga kasi nagluto si Ate Leslie. So yun. Nandun yung Team Love Love. Tapos yung parang binati ko sila ng binati. Tapos may mga ninja sila. Tapos sabi sa akin nung isa, hulaan mo kung sino ako, bibigyan kita ng 5 hours. Nahulaan ko. Tapos yun, may sumunod si Ate Simple Rose. Ay, Binigyan niya ako ng 5 hours kanina. Bibigyan niya ako ng 5 hours. Tapos may sumunod na isa, nagpahula ulit. Team Love Love din. Bigyan din niya ako ng 5 hours daw. Yun naman, si Ate Dream Rose ST. So, di ba? Nag-host ako. Nagbasa lang ako, nakaipon ng 10 hours. yung nilagay ko yung support ko kasi kanina kay Leslie, sa mga bata. Ngayon, nalimutan ko pala nilagay sa description ko yun. Tapos, nanalo pa ako kay Ate Dishimas. 3 hours. Pumunta din ako kanina sa Shimas eh. Kaso yung account ng mga bata, hindi ako na-recognize ni Dashimas doon. Iba kasi yung name mo doon. Hindi, kahit yung yung dati. Kahit itong main ko. Pumunta na ako dati sa kanya. Oo. Pero baka naka-hide pa noon yung ko. Matagal na akong dikit kay Ate Deshimas eh. Basta nagsimula si Jessa kasi nandun nga sa description niya. Lahat ng nandun ata sa description ni Jessa, tinikitan ko doon yung kay Drew. Ayan, kuya, Shante, bibigay mo sa akin account mo, ako magtatrabaho niyan. Kasi busy ka eh. Oo, madali lang yan. Tapos pag 1K nabigay ko na. Itong mga bata naman, dami na nilang videos na sila magkapatid. Kasi nga gusto nila mag-vlog din kasi yung mga nakikita nila. Ayan si kuya eh. Mahilig yan magluto. Pwede niya naman i-vlog yung pagluluto niya. Kasi madami talaga nanonood sa pagluluto, di ba? Oo. Lalo na yung may mga recipe, ganun. Step by step. Yun talaga yung Marami ngayon. Lalo na kung medyo magaling siyang mag-vlog. Oo. Hindi basta yung luto. Ayan, nandiyan pa din si Sis Jessamon Qatar. Ayan, kaya si Jessamon Qatar, dikitan mo din yan. Nag-LS din yan, madaming tao sa kanya. Ilang months na pala kayo sa YT na nag-upload eh. Ako simula nang mag-YT ako, nag-upload na ako eh. Kailan? Sa kasabay ko lang nauna ko kay Mamelin Vlog YouTube. 2 months na kami ni Mamelin Vlog. Pero nauna ako kay Mamelin Vlog mag-YouTube. Pero sa WH nauuna siya kasi matagal ako hindi ngayon lang ako nag-LS nung nagka-wifi na. Ako April, nung sinimulan ko? April 16 Kasi talaga, malaking tulong talaga yung live stream eh. Alam mo nga kuya, mas madami talaga yung yung sahod ng nag-stream kaysa sa YouTuber talaga, sa vlogger.
Ay, mas malaki rin yung bigay ng Kasi may mga nagpapalipad. Ay, oo, yun. Yung additional, yung software Mas, charger. mas marami yung nagpapalipad eh. Lalo na kung may mga kaibigan ka sa abroad na. Oo. Kadalasan abroad yung YouTube, mga streamer tsaka na vlogger. Ayan, si Nightbot. Robot ko yan. Bababa ng link ko. Kuya, Link robot ko yan yan. Sakto naman. Hindi pa niya ako nakita. Kasi yan. Nakita ko na dumating na yung notification sa akin. Magaling magdikit si Sian diretso sa Gmail ko eh. Mm. Yan ang kagandahan ni Nightbot. Gagawin ko rin, gusto ko rin gawan yan ng tutorial, yung si Nightbot. Oo, gawan mo ng video tutorial. Dali lang siya, libre lang siya. Oo. Ayan kuya sa kuya, ayan na kuya, na Nightbot, robot lang yan. Na nakaprogram yan sa host. Oo. Pag napunta ka sa Hindi naman nag-greet wala na. May isang napunta sa LS ko dati. Ang pangalan niya. Nakita niya raw si Nightbot doon sa sa ibang LS na napuntahan niya. Nandun ka lang kanina, Nightbot, sabi niya. Nandito ka na naman. Magkasama lang tayo kanina. Doon kay White Binigay. Napupunta yung ako doon minsan kay White Binigay. Kita lang kita kanina kay White Binigay, sabi niya. Kinoment niya, nilagay ko pa sa ko. Nilagay ko yan sa screen. Nandito ka na naman, Nightbot. Ang tagal kong in-explain sa kanya na robot yung kausap niya. Oo. Tapos nagagalit siya di ba kasi tinanggal ko na yung dati, nilagyan ko ng restriction yung pagbaba ng link. Oo. Nagbaba siya ng link nagalit si Nightbot, winarningan siya. Grabe naman, kapababa ko lang ng link. Ayan din si Miss Leslie. Hello sa'yo, Ate Les. Maraming salamat. Team walang tulog. Team walang tulog to, Ate Les eh. Susunod pa raw si Bon. Maraming salamat, Kabsat. Ayan, kuya, kapag napunta ka, kuya, sa ibang LS, kuya, Nightbot yung robot. Kasi bago lang si kuya sa YT, siya nagpo sa akin din YouTube. Ayan, Bon, baka may mga ninja ka, Bon. Padikit naman, kuya, Bon kay Zian TV. Baka naman may mga ninja ka dyan. Dalawa binigay ko kanina kay Sian. Salamat kuya Rockstar. Saka maganda, nakapag-graduate tayo kanina sa LS mo. Oo, nakapag-graduate ako ng 1K. First time ko yun. So, ibig sabihin. Tatlo na bigay ko kanina. So, ibig sabihin talaga madami yung tao kanina. Dami. Hello, Ate Les. Sige po, Ate Les. Good night. Good night sa'yo, Ate Leslie. Sige, Kapsat. Maturo. Maraming salamat, Ate Les, sa pag-invite sa akin sa Team Love dun sa LS nila. Dahil sa LS ni Ate Leslie, nagkaroon ako ng 10 hours eh. Nag-host lang ako. Premyo ka? Oo. Saka dati, ang nilagay ko dito, English kasi, pure English. Kaya siguro ganun din yung nakita nung
pumunta dito. Na, Kasama pala niya sa kabilang LS. Bon, bigyan mo ng 5 si ano, si Yan. Bon James D. Tapos na po. Give me back up. Yan. Sabi ni Sian TV. Magkakalapit lang ba kayo, Yos? Yan na, Bon. Hindi, ano siya eh. Mga dalawang biyahe. Ay, 3 biyahe yata. Ay, mahaba din. Malayo din. Oh, mga 30 minutes na biyahe. Minsan, baka mga 20 minutes. Kasi daraga siya eh. Talaga. Mismo sa may ano, Mayon. Hello. Ayan. Kamusta dama? Sabi ni Kuya, nahiling ka. Maaga na ako matulog lakay ha. Baka maaga bukas biyahe ko. Punta na naman ako sa Kalinga. Yan. Kalinga yan. Ay, Kalinga. Kalinga. Sa bayan nila. Okay lang kayo, okay? Maraming salamat sa pagtambay. Thank you very much. Salamat Sir Pinoy Mono Vlog po ah. Maraming salamat sa suporta mo talaga araw-araw sa amin. Silip mo raw si nanay. Oy. I-miss daw ni Kuya Sian. Ma, silip ka daw mo sa camera. Nahiling ka ni Kuya. Nahiling ka ni Kuya. Nag-share ka ni Kuya. Ilang taon na ba sa abroad? Ano, 2 taon na si Kuya sa abroad. 3. 3 na siya sa September. Sige lang kay bawi. Okay lang. Salamat ha. Salamat Sir Pinoy Mono Vlog. Hagdan na naman. Ito yung hagdan. Nakalakot ang CD. Kaya ko kanina ng hagdan. Ayan si Kuya. Kuya, baka gusto mo umakyat din, Kuya. Matry mo din dito sa taas. Subukan mo siyan. Pindutin mo lang yan, yung link ng stream yan. Shoutout sa lahat, guys. Ayan. Shoutout sa lahat ng team dyan, ng team vibes natin. Ayan, shoutout. Ayan. Napaka-supportive talaga ng team vibes natin, no? Pero, yung iba kasi na pinasok natin ngayon eh. Parang, sa una lang, di ba? Oo nga eh. Si Tropang Bonusim lang talaga yung natira. Ay, iPhone daw gamit niya. Bawal Ay, ba? bawal. Hindi ba? Hindi talaga kaya eh. Ay, Hindi talaga kaya Kuya sa iPhone. Pero try mo. Try mo pindutin yung StreamYard. Hindi ko pa ano yun, kung okay ba sa iPhone o ano, stream yun. Hindi, nakailan na akong try, Kuya Rockstar. Kaya bumili ka ng isang cellphone. Oo. Kaya nakabili ako ng isang cellphone. Pero nandito yung laptop na yung ipapaayos ko sunod para makaparoleta na din ako. Ba't di mo gamitin yun, Kuya, ang mo? Laptop mo, paroleta ka. Naka-laptop ka naman. Para madami kang tao. At sa madami na tayong mga... Kagaya kay Iconics eh. Dati lang siya eh. Oo, dati kami lang tao na Iconics dati. Kami lang Cool J. Nagkasalubong na din ata tayo dun eh. Siguro. Pero dati ka na kami kasi kami magkaka-team. Silang unang team ko, Tropang Ilocano talaga. Ayan na yung hagdan, Combat Derek. Dati kami lang kina Cool J. Yan.
Nani Cristobal, hello, mega shoutout sa iyo. Ayan, Maraming hello. salamat kapatid. Nani Cristobal. Doon kami nagkita ni Yos sa kay Iconics. Ha? Oo, doon kami kay Iconics nagkita. Doon kay Iconics kami Sa kaisdaan. Google siyan, sa Google. Nagkasalubong, nagkaisdaan. Kuya, punta ka sa Safari. Shout out daw sa 24 million dyan. 'Di ba na-click mo yung StreamYard na yan? Tapos mapupunta ka sa Safari. Then i-copy mo yung copy and go or copy paste then go. Tsaka mapupunta ka na doon sa StreamYard. Hindi ko lang alam kung kayo talaga sa iPhone. Kasi tinatry ko na sa dalawang iPhone hindi naman talaga gumagana. Ayan, flex daw po, sabi ni Cristobal. Ayan, guys, sa mga Nani Cristobal, bisita ka din sa akin kapag may time ka, 2 PM Pinas time yan. Or baka agahan ko ngayon, pero hindi ko kaya, hindi ko pwede agahan kasi si Ate Margie vlog nagpaubaya na siya ng time para sa akin makapag-alis ako ng 2 PM Ayan, bigyan kitang jacket na ni Cristobal. Ayan, para may baba mo yung link mo. Ayan. May jacket ka na ni Cristobal. Okay na, magbaba ka lang link. Ayan. Pwede mo ring unahan si Sian TV. Ayan, nandyan. At yung ating co-host, si Yos TV, at saka si Director TV. May mga link sila sa sa kapatid Nani, may link sila sa description ng video ko. Si Director TV at si Yos TV na co-host ko ngayon. Pwedeng unahan mo rin sila tapos iwan lang ng tamang bakas at babalikan ka yan sure na sure. Mga ka-team ko to, sina Yos TV at Director TV. Yan si Bon James D ang ka-team din natin yan, si Bon James D. Ayan. Ang Shout out sa 24 million dyan, sabi ni Bon James D. Nakaslubong ko to, nagkaisdaan kami nito ni Director TV doon kay Iconics. Iconics ba? Konti pa lang tao ni Iconics nun. Ayan na. Tayo Okay. pa lang nun. At siya. Ayun, nakaakyat siya. Ayan. Ba't ako hindi? Ba't di ka nakaakyat? Okay naman kay Sian. Ay, Salita sabagay, ka, naka-wipe. Naririnig mo ako? Okay. Oo. I-open mo yung camera mo, kuya. I-open mo yung camera. Sige na, para ma-flex mo yung yung channel mo. Para Ganyan din kami nagsimula, pinapaakyat-akyat lang kami dati. Ihiyaring kami dati. Yan. Open mo yung camera para practice din. Damit lang ako. Ay, sige. Yan. Bawal kasi yung nakaubad. Mapapala tayo. Okay naman kay Bon. buti kay Ayan, Bon macho siya Nagbaba si Nani Cristobal ang kanyang link. Ayan. Friend ko na rin tong si Nani Cristobal Ano ba nakita si Nani Cristobal? Salamat Nani Cristobal. Kapag may time ka, punta ka din sa LS ko. 2 PM po yan, Pinas time. Ayan. And yan kapatid ko yan Kapatid ko yan guys. Kuya mo. Welcome. Di ba? Napapractice ka na. Sabi mo di pwede. Naka-wifi ka Lugi ako, load lang yun. Pwede naman pala kung malakas ang data. Sabi ni Yus kasi hindi pwede. Trinay ko talaga siya, hindi talaga pati sa iPhone, sa iPhone 5S. iPhone 8. iPhone 8 kasi yan pala. Malakas yung Boss, salamat Ayan. boss. Sino po may LS? Legit supporter po ako. Si Yos TV. Ako kapatid, ayan. Every 2 PM yan kapatid Nagbibigay din ako ng watch hour. Dinodumog din yan ng mga
viewers, si Yosh TV kanina. Di ba? Nakaakyat na si Kuya. Dikitan ko po kayo mga co-host, sabi ni Nani Cristobal. Salamat, Nani Cristobal. Sure na sure ang balik. Hi, Direct. Hello. Hi, Bon James D, my Ayan, favorite actor. Ayan. Kumusta ka, ma? Yan. Supporter din yan si Mama eh. Palagi yan na naka-BG. Ay, nasa UAE pala si Mr. Nani Cristobal. Sa UAE. Ayun. Paano ba 2 p.m. makita Pinas time, Nani. Ano? Pinas time. 2 p.m. Pinas time. Kasi nasa UAE daw si Nani Cristobal. Dikitan mo yun, Kuya, yung mga nasa description box. Ka-team namin yan. Hindi ko nga makita. Paano ba yan? Si chat. Ay, hindi. Hindi, sa description. Sa video, sa may YouTube. Di ba nasa may title ka? Sa may title. Huwag mo muna i-exit kasi baka mahulog ka. Wala. Sana all supportive daw, sabi ni Bon. Dito. Wait lang. Sabi ko naman, ikaw yung pinaka-supportive. Bon. Pinaka-supportive si Bon. Di ba dito? Umaga pa lang yan. Masipag. Yan. Ibak mo, I-close mo yung chat. Ikita mo yung description. Sa baba ng title. sa baba ng title. Ito. Ako talaga no support from my family. Andito naman Kaya kami. pala lagi ka sa Hindi nga rooftop. nakalagay. Ano, Bon? Yan. Kaya Ayan pala na. lagi ka sa rooftop. Sa baba ng title. Hindi nga Mga- nakalagay yun. Ayan o. Tingnan. Teka. Ano yan? Ano yan? Tingnan mo sa Naka-camera. Ay, ayo. Tingnan mo. Di mo pag ano, wag mo ngayon, wag mo i-exit yan kasi mahulog ka, mawala ka dito sa taas. Yan sa kabila mo i-open. Oo, dyan sa kabilang Yan sa cellphone. kabila mo i-open yung YouTube. Dito? Sa YouTube. Yung hawa ko, dyan. Yan Diyan ang mo sa- ipon sa YouTube. Sa video. Oo. Yan ang Yung sarong cellphone naka-camera. mo. Yan ang sarong cellphone mo. I-open Yung mo isa, sa yung YouTube. Ah, ito. Yan. Yan mo i-open yung YouTube para makapangisda ka pa rin. Ah, ganun pala yan. Sige. Salamat Oo. po sa... Pwede ka pa rin Kaya- yan mag-YouTube. Kaya abang nasa taas ka, pwede ka makapangisda. Ayan. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin. Ngayon, ikaw naka-cellphone niya. Pag may bago, dito ko pinipindot. Tsaka ang i-upload mo more on foods na lang para everyday ka may upload. Marunong ka naman magluto eh. Oo, yung mga, lalo na kung mga kakaiba yung mga, Oo. tapos dapat medyo makwela-kwela. Ayan pa rin si Jessamon Qatar, Salamat sis. naka-BG pa rin. Maraming Salamat sis. Ayan, mga organic friend yan, Kuya Kayla. Organic friend ang hanapin mo dito, wag Yan si Jessamon Qatar. Nagla-livestream din yan. Sila Oo. Jessamon Qatar. Madaming Every tao dyan. Usually 4:30. 4:30 yan, after ko. After ko eh. Siya na yung next. Sakto rin sana kung araw-araw na rin si Director TV. Oo. Mag alas 6 din siya, 6 to 8. Ang dami naman kasabay. Teka nga, kasabay ko pala sa Iconics kanina. Dalawa pala yung mo. Hirap naman yung mag-LS na kausap mo lang ang sarili mo. Dalawa pala yung account mo, Sir Director TV. Dalawa. Yung isa yung old channel ko, yung isa yung Director Yades. Oo. 8 years na yun. Ngayon ko lang ulit na buksan. Kaya konti pa lang ang laman. Mga 100 plus pa lang ang subscribers. Umuhugot si Bon, no? Ayan, Kuya, ang mga Kuya. Kuya, ang mga bawal dito sa YT, Ang mga bawal dito sa YT.
pag nga for example, nasa isang live streaming ka, huwag ka huwag ka magpa-flood ng link or huwag mong itadtad sa link na ilalapag mo. Ako mga gan. Kasi mamamarkahan ka ni YouTube. Baka pag sa next LS na mapuntahan mo, di ka na mahiling. Di ka na makita sa ibang LS. Oo. Sige. Tapos antayin mo silang bumalik. Ayan, maraming salamat. Wala kay Eric Gasmen, ayan, kahit nasa work, nakapag-thumbs Salamat, up. salamat. Salamat. Salamat kapatid Eric Gasman. Maraming salamat. Yan ang aming tropang Ilocano. Yes. Nasa ibang bansa din yan. Madami din ako yung kakilalang YouTuber na nasa Taiwan din. Taiwan naman. Oo. Nasa Taiwan kasi yan si Kuya. Hindi kasi Naturayan lang. Ayan. Wala yung kakakiraan. Ayan, nagbaba ng link si Nan Cristobal. Ayan, unahan nyo na. Dikitan ko sina. Nani, dikitan kita. Didikitan na ako ni Yos TV. Dikit na ako ni Nani Cristobal. Ayan, meron na pala siyang 562. Wow. Lapit na yan, nakalahati na. Oh. Ilang araw na lang yan. Sa'yo ba kapatid, ilang months mo nakuha yung 1K mo? May ilang konti isang buwan. April lang ako nagsimula eh. May 30 na nung nakuha ko yung saka hindi pa yun, hindi pa dire-diretso yun kasi kung minsan mahirap ang signal. Oo. Kaya hindi ako nangingisda kung minsan. Ayan, Nani Cristobal, dikit ko na sa'yo kapatid yung Yan. Ninja yan, ninja. Kapatid, Nani Cristobal, sabay-sabay mo na ang kasi mag-live stream. Dapat, yun ang hindi na ituro sa amin eh. Dapat pala, 300, 300 pa lang, dapat mag-live stream ka na. Oo. Live streaming talaga kapatid. Para sabay tumaas si WH at si Banana. Oo. Ayan, Nani Cristobal, mamaya didikit ko sa'yo yung main account ko. Lang yun, ninja lang yung dinikit ko. Yun nga dapat yun dapat kasi ang tinuturo sa ating mga new YouTubers. Kapag qualified ka na mag-live stream, 300, okay na yun 300. Kahit 100 data, pwede na gumamit ng StreamYard. StreamYard pwede na yan. Oo, pwede na. Kahit silent LS lang, Nani Cristobal, okay na. Kasi ito Ano kaya? Wala yung babae. Si Mami. Si Mami Lynn. Natulog na. Ubus na yung data. Ubus na yung data. Umakyat ka na dali lang. Nag-message na siya sa DC eh. Natutulog na daw. Nag-good night na eh. Ayan si Bon, bibigyan kanya ng ninja. Bon, bigyan mo ng ninja si Shian TV. Itong kapatid ka. Ayan. Di ba Kaya 2.5K na hirap pa maghabol sa WH. Si Bon James. Pero laki na ng bahay ni Bon James. Ang laki na ng bahay niya. 2.5 na ba si Bon James? Oo. Kasi more on video siya dati. Kala niya kasi More on content si Bon kasi. more on content siya. Ngayon lang siya nag-live streaming. Balak na rin daw ni Nani na mag-LS kaso nangangapa pa ako paano magsimula. Ganyan din kami. Oo, ganyan din. Pag pinakyat ka, mag-flex ka ng Oo. Kapatid, ayan, Nani. Kapatid, Nani, pwede rin kitang turuan, kapatid.
Kapatid, nani, turuan kita, kapatid. Pwede rin kita turuan. Kung gusto mo, PM mo lang ako. Yan. Joshua Castelo yan. Pag Kasi- nag-atok ng akyat lang. Oo, kasi dyan din kami nagsimula, nagpaturo din kami. Nahihiya. Pero noon, nahihiya ka. Teacher na nga ako. Nahihiya pa ako. Nagpapawisan ako dati na. Sa una talaga maano lang, konti lang talaga yung viewers mo sa una. Pero kapag nasanay sila na may LS ka, naku, papasok sila. Nani Cristobal, pwede mo naman kami imbitahan sa LS mo, di ba? Aakyatan ka namin. Tapos, tayo mag-host. Susugurin ka ng Team Vibes. Susugurin ka ng Team Vibes. Kanina, kay Leslie, ilang kayo mo umakyat, 3 Team Vibes. Tapos na bumalik ako kay Ate Liz, tapos ako na yung co-host. Doon nakakuha pa ako ng 10 hours. Talaga na rin yung 10 hours, ha? Oo. Para ka nag-LS na rin na, Na 1 hour. Uy, ang laki ng bigay sa'yo kanina, naka 2 days Oo, ka. naka 2 days ako. Para kang Dati si yung- Ton. Dati yung pinakamalaki ko dati, Kuya Rockstar, 34. Pero yung ako yung ako nag-host. Pero dati talaga nung nag-host sa akin, si Tons ang bigay sa akin. 3 days, 4 days, gano'n. Ako, talagang late din nagsimula. So, nag-concentrate ako sa bana-banana. Oo, ako din Yung pala, dapat akyat ka na akyat pag pinakyat ka Oo, yan lang. Ang kailangan talaga natin dito Late sa laptop, ano? Oo, late Oo, talaga. late May talaga delay yan. talaga. May delay. Ganun. May delay talaga. Kaya Oo. dapat titingnan mo lang sa StreamYard. Sa StreamYard ka lang. Oo. Kaya pag Kasi naka-volume, pag naka-volume yan, mag-echo yan. Yung kasama ko na sinasabi ko, 1 month lang siya upload niya. Mamoni agad galing na natsyempohan yung mga upload, lalo na yung 195 views. Tapos iba 4K. Wow, ang galing naman. Anong mga ina-upload niya? Yan, okay din kapag natsambahan mo yung magandang content. Dudumugin ka ng tao, di ba? Viral yung sa'yo. Bukas magaganyan ulit kaya. Everyday yan. Everyday yan, lalo na si Yos. Oo, usually si Bon, magsisimula yan alas 5 or alas 6. Ng umaga. Umaga, susunod na yan si Mami Lin, mga alas 9 or 10. Oo. 9 si Mami Lin, 9 to 12. 9 to 12 yan. Tapos Tapos ako na. naman si Yos. Yan. Para yung mga tao, pasa-pasa. Tapos si Jessa Montar, pagkatapos ni Yos, mga 4:30. Ganun. 4:30 yan si Jess. 4:30. Tapos pag, Ang out ko kasi alas 4 eh. 4:30 yan si Jess naman kata. Tapos si Tropang Bonusin, puro silent ngayon. Oo. Busy din kasi yan si kapatid Kahit ako, kaya gabi ko pinipili kasi ang hirap hirap isingit. Baka bukas, di ako mag-LS bukas, magbabasa ako ng mga output bukas. Mag-check ako ng output bukas. Makikita ba yan ni ate mo? Hindi man kasi Kuya Rockstar clicks to. Kay Kuya Rockstar clicks to mag-save na video. Oo. Pero pwede mo lang i-download. Balikan mo siya bukas. Pag na-i-upload ko na siya,
Pwede mo siyang i-download at i-edit mo, kunin mo yung part na nandito ka sa taas, ganyan, para, Hindi, kasi baka makita niya sa YouTube din. ay, hindi, usually, hindi Baka, naman, manibago yun, baka sabihin, ay nalabas ka na rin pala dyan. ah, Ay, lang ka pa nahiya. Alam niya kasi nahiya ako sa camera eh. Ano lang? Ganyan lang. Akyat-akyat lang. Oo. Practice lang yan. Kahit ako dati, hindi talaga papawis na lang. Kinakantsawan na ako ni Mami Lynn dati. Ang hirap kasi, lalo na kung maraming tao talagang parang nahihiya ka na. Ewan. Nakakahiyang magsalita eh. Di ba nung umakyat tayo kay Pinay Wanderlust, Diyos, nalala mo yun? Nahihiya ako pinatay ko ang daming viewers eh. Tapos maingay pa kuliglig, no? May kuliglig na maingay dyan sa limurang. Ang bait ni ni Pinay Wanderlust eh. Dapat pala dalawa ang cellphone, ano? Oo, dalawa dapat talaga. dalawa. Dapat dalawa. Ako, naka-laptop itong itong naka-live stream. Itong cellphone, pang support. Naka ano ka kuya? Kuya Rockstar, naka webcam ka. Hindi, yung sa camera lang ng yan. Ba't ang linaw? Sa iba sa iba malabo. Oo nga, malinaw nga. Isa sa ilaw siguro. Ilaw lang. O maganda tong camera nitong laptop talaga. Ang advantage naman Kuya Pao. Ang advantage naman ng naka-laptop, pwede ka mag-share screen. Pakita mo ako, Kuya Rockstar. Naka-laptop ako buhay yung laptop ko. Hindi, pwede siya mag-share screen. Pwede kong mag-share screen. Pag may gusto Pwede ka- akong gawin. Pwede ka magparoleta, ganun. Kayo, Yan, bahala na ikaw dun. Yan. Yan, pwede yung ganyan. Ayos. Ayan yung sounds niya. Pwede mong i-demo yung gagawin mo. Pwede mong ipakita Sana mo. all ka talaga. Yung si Tropang bonus sim. Hello. Isipin mo, 1 month pa lang nag-upload na. Na-reach na agad ang 1K subs at 4,000 WH. Pwede mo lang palitan kasi yung yung yan. Grabe 1 month. Tapos 1K subs at 4 watch hours 4,000 watch hours Nag-viral agad yung niya. Ayan. Nag-viral Sino talaga. nag-viral? Yung katrabaho daw ni Tropang bonus. Ganun talaga, isang viral lang talaga ang kailangan natin. Kahit yung isang katim namin sa Tropang Ilocano, yung bahay niya nag-viral. Yun ang nagtinang Nagdala. ilang lang yung LS niya. Tingnan ko kanina yung bahay niya. Ilan lang yung videos niya, kaya gumawa ka na rin ng vlog mo, Tropang bonusing sa live stream niya. Nagbabanda ka ba dati, Yos? Oo, dati. Sa school. Tapos minsan may ginawa ako, nag-viral yun eh. Tanong mo yan si Kuya. Sikat ng mga parody nga na.
Nag-viral yan eh. Umabot yun ng 4K viewers eh. Ano yung maingay na yan? Hanggang anong oras yung live niyo? Depende kay host kung hanggang anong oras siya ipuputol. Baka hanggang 3 oras. Bakit 2 hours pa lang yung 15 ko. Bakit 2 hours and 15 pa lang. 15 minutes pa lang. 45 minutes pa siguro. Nagano yun eh. Depende kung maraming mga... Nasunod niyan. Ewan ko lang kibon kung susunod pa si Bon o baka bukas na. Yan si Boss Derek. And magla-live ka ba ngayon, boss? Hindi. Sino? Wala akong kausap. Naka-2 hours na pala tayo. Nahanap ko rin yung tamang... Pinoy Monovlog. May maingay guys. Kanina ba yan? Ano naririnig mo? Yung parang sa headset ba? Oo, parang ano ba yan? Saan ba yun? Mga headset ko? Parang kulog sa headset yan. Headset siguro. Okay na. O, nawala. Ayun na, wala na. Kanina ba yan? Nawala eh. Oh, meron na naman pag ginagalaw mo. Sa'yo ba? Wa. Baka sa akin. Pag hindi nakasaksak mabuti. Hindi. Ayo. Sa'yo nga. Pag ginagalaw. Tingnan mo siya, kapatid na, Rockstar Glix. Natulala na. Hulog na naman. Nahulog na naman eh. Boss, di ka Ayan. na nagalaw. Naglag yan, nahulog yan. Mamaya na. Mawawala yan. Lug. Diba? Hindi Ano ba oras na nasi-CPR yung mga... Yos, pag kumakanta ka, hindi nasi-CPR? Hindi. Walang mga notice sa ano? Pag acapella, hindi eh. Kapatid, director. Pero kapag, Kasi pag may music, nasa CPR ako. Yung tropa ko na ano ba yun, yung nagko-cover kasi kompleto siya ng instrumento. Yun na si CPR daw yung mga cover niya. Nasa CPR ako pag may may instruments. Kahit gitara lang. Ay, pag gitara, hindi naman. Medyo parang... Si Boss, ah. Kapag pag may gano'n. Saan na si Juan? Saan na si host? Nahulog eh. Hindi, nag-CR lang Nahulog yun. siya. Tawa ng tawa si Bon James D. Akit ka, Bon. Tayo'y magsayawan. Ayan. Hindi ka ba talaga magla-live ngayon, kapag director? Hindi ba? Kasi, Pabigla-bigla lang yung pag nagla-live ako hindi, walang schedule sa akin kasi. Kung malakas ang internet, yun. oo. Wait lang daw, sabi ni Rockstar. Nawala si kapatid eh. Hello. Ayan na. Umaakyat na. Ang hirap talaga, Gel. Paano yan kung maraming tao? Yung mga kahit 20 lang nanonood. Naka 2 hours ka naman kasi, kaya every 1 hour naman, di ba sabi mo? Oo, every 1 hour mahulog. Kanina 30 minutes. Tapos nag 1 hour. Yun ang isang
nakita kong problema dito sa pagla-live stream. Oo. Na yung live stream. Bumabagal yung hindi ko ma-jacketan yung iba kasi sa bagal akin na eh. yung net. Hindi sa akin yung maingay. Saan ba? Kasi Saan ba? natanggal ko na yung headset eh. O, meron pa rin. Tinanggal ko rin sa akin. Meron. Pang kayo dyan. Baka sa'yo, kuya. Nakamute na sa akin eh. Tinanggal ko rin yung headset ko. Baka kasi yan. Baka sa'yo, kuya. Wala Ingat naman ko ulit akong yung Aaron. Paging ganun. I-try mo nga i-mute, kuya, sa'yo. Oh, wala na. Ayan pa rin pala si Nani Cristobal. Nakikita nyo na si Nani Naglapag. Cristobal. Naglapag ng link. Ayan, naglapag na. Anong trabaho Hindi mo, pa- Boss Nani, sa UAE? Ano kaya ang trabaho ni Boss Nani sa UAE? Naririnig ba yung sound? Oh. Okay ba? Kanino kaya yan? Parang nagtatype eh. Hindi naman sa akin. Hindi naman magta-type. Hindi naman ako nagtatype. May multo? Wala na. Okay na. Okay na ba? Wala na ako naririnig. Okay na. Ayan na naman. Ayan na naman. Subukan ko ang i-mute tong ano. Sige nga. Meron pa din eh. Meron Wala pa na. din. Ayan, wala na. Wala na sa'yo ata, Kuya Rockstar eh. Eh, Kuya Rockstar pala. Ayan, meron na naman. Try mo nga, Kuya, i-mute sa'yo, Kuya. Naka-off na yung ano ko headset. Dinig ba? Wala Hello, na. yan. Wala na. Diba? Meron tayong Yan bago. 19 Park, hello. Hello sa'yo, yan 19 Park. Hello, Nayani. Ayan, on mo na, Kuya. Parang foreigner naman si Yan. Hello, Yani. Hello, Yani. Hello. Ayan, kilalang na ako nito eh. Galang-gala ko eh. Kilala ka? Oo. Palagi ko siya Kilala pala. nakikita. Hindi palagi ko siya nakikita sa mga LS na pinupuntahan ko at inaakyatan ko. Ano to si Yani? Pilipina o foreigner? Sa'yo ata, Kuya, yan eh. Naka-off na yung ano ko Okay, Kuya ata. Kay Kuya yan. Sa virtual DJ na tong mic ko eh. Hello, Yani. Sa akin ba? Oo. Oo, Wala na. Oh, Wala na. Good evening yun. Sabi ni Yani. Good evening sa'yo, Yani. Fan mo pala tong si Yani. Kay Mami Starla. Oo. Kay Mami Starla pala siya. Eh, Oy, Wala Rene. diba? Wala na. Wala na. wala na. Recommend siya, recommend ni Mami Starla yung LS ko ata sa kanya. Patamsak naman dyan, Yani. Hindi pa tayo. Yani. Yani, padikit naman itong nasa taas na si Shian TV. Yun. Ayan, Ano ba kapatid. talagang
dyan. Siyan. Shan TV. Pakidikit yung mga host natin. Si Sian TV at saka si Director. Si Director, yan. Parang ano ko na yan. Parang dinikitan ko na yan kanina, umaga, nung sa'yo, Joshua. Pa-check Yan. naman kapatid yan. Pa-check naman kapatid yan. Kung dikit. Ayan. Kay Shanda, kaninang nag-gon ka? sa Nag-LS LS. ka, dalawang kanina idikit. LS mo. Teles ko din pala yan. Ang daming tao talaga kanina. Oo, tapos na. Tinan ko nga si Yani. Ayan. Yani 19 Park. Parang foreigner yung ano niya yun. O yan lang profile. Nasaan na si Kuya Nani Cristobal? Nawala na din. Baka tulog na din. Ayan. Okay na. Madam Yani, tapos na. Ay, dikit na pala. Ayan. Dan thumbs up. Maraming Maraming salamat sa pa-thumbs up. Ang ganda-ganda. Maraming salamat, Yani, sa pagpapay. Iba din yung sound effects mo, Kuya Rockstar Clicks. Diba? Para maiba naman. Pero yung pagkakapareho tayo. Marami rin tong ko dito sa sound effects ko dito. Bukas, Kuya Rockstar, gawin mo ulit yun sa akin, kahit 15 lang. Ganon! Ilan na ba viewers natin? For watching tayo. Nakabidyo lahat yan nata eh. Nakabidyo lahat. Wala, hindi ko mapagana sa akin hanggang lang kanina, 31 lang kanina, no? Oo. Kaya ayaw. Kuya, Oh, pwede mo naman lagyan niya ng ng photo yung profile mo. Pwede ba yan? Oo. Click mo yung yung video mo dito sa baba, sa gilid. Yan yung avatar. yung you're in the show. Yan. Ay, tama ba? Sana umabot man lang ng 30 itong thumbs up. Paano nga yan mapalitan, Kuya Rockstar? Pindutin mo yung Good avatar night, niya, avatar. Sabi ni, ayun. Oo. Yung avatar niya, siyan. Pwedeng palitan yung avatar. Oo. Pindutin mo yung pindutin mo Change. tong Ayan Edit na. avatar ata ba yun? Hindi, itong video mo sa gilid na nakabilog lang na puti. Pindutin mo yan. Yan. Yun. Ayos ah. Ayos. Okay Ayos na, ayos. Oh. So, sobrang sipag ni Yani 19 Park. Nakadikit na siya kay Nightbot. Sa akin yan kay Nightbot yan Ikaw pala si Nightbot eh. Robot yan, kapatid Yani. Yani 19 Park, robot yan. Robot Robot yan, yan. Yani. Yung Robot. link ni Nightbot, link ko yan, Yani. Maraming salamat, Yani. Link ko Robot yan, yan, binababa yan. Robot yan, kapatid. Baka mapunta ka sa ibang LS. Robot yan Robot yan na nakaprogram sa host. Sa akin yan, sa akin yan. Hindi kita mamaya pagkatapos ito. Yan. Ka na sa akin, naka-mark ka na. Ay, batang-bata pa tong ni Yani. Ilan pa lang? 43 subscribers pa lang siya, oh. Nagsasabayan sila nito ni Kuya pala. Salamat Salamat Nani Cristobal.
Maraming salamat yan. Bigyan kita mamaya yan. Maya lang ng konti. Nani Unahan mo Cristobal, na. salamat. Yani, unahan mo na yung yung mga nasa description ko yan, pwede mo unahan yung mga yan. Katimpulat yan. Ito pa si Mr. Nani Cristobal. Ayan, magdikita lang kayo ni Mr. Nani Cristobal. Bagong-bago yung kanyang account. Ayan. Bigyan kitang dalawa mamaya yan. Dalawa bibigay ko. Nani, ay, Yani Park, Yani Park, Yani 19 Park. Digitan mo to siya, si Sean TV. Bigyan kita ng 5. Ayan, dalawa rin bibigay ko sa'yo. Ito na lang pala cellphone ko gamitin. Bigyan kita si Nani na dalawa. Ayan. Ay, pag-guide na lang. Ayan, pag-guide na lang. Sige. Yani 19 Park, ang ko lang sa iyo, kapatid, kapag napunta ka sa mga LS. Ano yan? Maingay na naman. Pag napunta ka sa mga LS, huwag kang magpa-flood ng link. Kasi mamamarkahan ka na as spammer. Si YT mismo magmamarka sa iyo. Experience na namin yan. Na-experience ni Kuya yan Kuya Rockstar. Kuya, try mo nga i-off tong i-mute tong kay Kuya. Alright. Tingnan natin. Tingnan lang, testing. Oo, kay siyan nga. Sa'yo Kuya, sa'yo yan Kuya. Yung niya, Sa'yo. yung head. Parang nagta-type ka ba? Ha? Nagta-type ka? Nag-chat. Pag-guide daw si Ayaw. Yani 19. Kaya naman pala. Kaya naman pala, nag-get na pipick up niya yung Dinig na dinig namin Okay lang yung copyright claim yan Kung siguro may music ka na nalagay. Okay lang Dinig yan. na dinig namin. Copyright claim yan okay lang yan. Ayan. Yani 19 Park. Turuan kita ha. Ang copyright claim. Pwede, ba't mo dinilit? Sayang ng views. Wag mong i-delete mo na, sayang lang yun. Wag mong i-delete yan, kapatid. Okay pwede lang mo yan, naman, kahit ako madami. pwede mo naman yun i-mute. I-mute, Kahit oo. change song. Pwede rin change song yun. 3 ang doon. Trim, i-trim mo, i-mute, kaya change song. Pwede mo pang i-dispute yun Oo. Sinubukan ko rin yung dispute nun kaso hindi ko tinuloy. Pero okay siya kasi may napanood ako na nag-dispute siya ng Kasi kasi yani kapag pag dinelete mo yan, patay yung views sayang yung watch mawawala. hours mo. Sayang ng watch hours doon. Sayang din. At saka yan, wag Kaya kang binalik ko sa akin. Yani, wag kang magko-comments Hindi na. Okay na siya. Sayang yung 12 views mo. Tapos itong mga videos mo wag mo siyang i-comments off para yung mga magsusubscribe sa iyo, magko-comment sila, yun ang babalikan mo. Oo. Sila yung isusubscribe mo. Ayan, Kasi Kuya. itong kaya naka-comment off itong sa Ayan. Ayusin mo yan, kapatid na Yan, Yun, 19 nag-freeze na Park. naman. Nag-freeze si Freeze. Yan, 19 Park. Wag mo na siya, pag may copyright claim ka, wag mo siya i-delete, i-mute mo. Then, kapag napunta ka sa mga LS din, pag napunta ka sa mga Uy, LS, nakachamba raw si Bon James D. bakit daw? Bakit kaya? Ayan. Yan, 19 Park, pag napunta ka sa ibang LS, kapatid, wag ka magpa-flood ng link. Kasi kasi mamamarkan ka as spammer. Baka pag napunta ka sa ibang LS, hindi ka na makita. Or pumunta ka sa LS ko, hindi na kita makita kahit comment ka ng comment. Sino? Naranasan ko na yung ganyan. Kapag kapag hindi ko makita. nag-flood. Oo. Kapag nag-flood ka ng link, kuya,
Ngayon, for example, dito sa sa live ni Rockstar Clicks, Oh. tinadtad mo yung yung link mo, binaba mo dyan sa live comments. Mamamarkahan ka ni YouTube as spammer. Sa ibang Ah, LS, pero sa ibang paano pag nag-comment lang? comment, okay lang. So, yung link, wag mo ipa-flood. Kasi Kahit kaninong mamamarkahan. link. Yung link mo. Yung link ko lang. Oo. Wala Kasi nang ingay yan. Nahulog si Dapat Rockstar Clicks. mag-comment ka rin ng mag-comment ka rin, makipagkwentuhan, then link, gano'n. Oo. Ah. Parang ganito, parang di ba nagbaba ka ng link na isa? Kapag hindi mo na nakita yung link mo dyan, saka ka magbaba ulit. Ganun. Parang Kasi, hindi sunod-sunod dapat. oo. Kasi mamamarkahan ka ng YouTube. Si YouTube mismo nagmamarka niyan eh. Sa ibang Flooding live. ang tawag kasi nila doon. Pag sunod-sunod. Kapag Ayos lang sa ba ibang... yung comment ko na Nani Cristobal Dana? Oo. Okay lang yung mga ganyan. Okay lang yung mga comment, pero yung link ang delikado. Oo. Sige. Tapos, bawal pala kayo mag-mention ng about sa ngayon na nangyayari, sa pandemic na nangyayari ngayon. Okay. Bawal yan. Tapos yung subscribers, ganun, bawal. Ang mga code name niyan, yung banana, ganun. Guys, pahingi ako ng banana, pabalik naman ang saging ko, ganun. Isda. Yun, Oo, paisda. Paisda naman yan, ganun. Naituro niyo na ba kay Yani yung pag-comment? Oo, saka pala guys, kapag nagko-comment kahit kayo. pala kahit si Sian ata medyo maikli yung niya. Oo. Habaan nyo lang yung At yung least, comment niyo. Tagalogin mo na para mas makaba. Oo, Tagalog. At least 5 words. Yan, dikit na ako, Yani, isa. Huwag kayo Yan, pag huwag inanap- kayo, guys, huwag kayo magko-comment ng ng nice video. Nice. Oo. Great, Face spam yun. Yung words. Oo. Spam. Dapat Kanina mahaba. sa mo, Dapat mahaba yung comment nyo. Kung ano lang yung napanood. Yung napanood, Yun Yung lang laman ng i-comment. video. Huwag kayo Saka, magko-comment. Usually, ilagay nyo yung Iwasan yung ano yung title. pabalik. Kung ano yung title, Sub yun. to sub. Yun, mga bawal na gamitin yun kasi na-spam. Bawal yan sa comment section Yung sub to sub, pabalik may ka spam. lang sa bahay ko, ganun. Bawal yan. Huwag nyo nang lagyan ng gano'n. Okay. Pati yung love, ayaw na rin niya, na-i-spam. Oo, na-spam na din yung love eh. Kahit idol, kung minsan na-spam yung idol. Basta guys, kung Paano lang. yung boss? Nilagay ko kanina, boss. Okay lang yan. Okay lang. Pero basta Okay, habaan parang- mo. Habaan. Mahaba dapat. Habaan. Yung two words na i-spam yan. Yung nice intro, Lagi na- mga ganyan. Huwag yung lalagay na yun. Oh, pwede naman yun guys. Pwede naman yun. Pero dadagdagan nyo, pahabain nyo. Oo. Pero kung dalawa lang, wag. Oo. Bawal. Basta Markado kung ni Tolo. Markado. Oo. Basta kung ano yung napanood nyo, yun lang i-comment nyo. Habaan nyo lang kahit may halong kaplastikan doon. Oo. Basta makapag-comment kayo. Meron talaga. Para iwas spam din, di ba, karamihan intro ang Sabi nilalaban. mo, ang ganda-ganda nitong video mo. Ganun. O kahit hindi naman. Pa-share naman yung technique mo, mga ganun lang. Magtanong Sasabihin mo, Huwag nyo na ilagay yung word na intro sasabihin mo, panalo, great, panalo yung intro mo, idol, amazing yung editing skills mo, kahit hindi naman. Ganyan. Anong app ginamit mo, idol? Mga ganun yung idagdag nyo dun sa Ang ginagawa ko naman kapag intro yung nilalapag, di ba napunta naman sa channel niya, pipili ako ng iba pang mas maiikli na hindi intro. Kasi maraming na-i-spam kapag sa intro ka mahirapan ka kasi sa ilalagay na na comment. Halos pare-parehas na i-spam.
Kaya yung nilalagay ko yung hindi intro para ano. Ayan, Yani Park, baguhin mo yung comment na na-song. Na-spam yun. Kahit yung nice Yung na spam May yan. spam na rin yun. Kahit haluan mo May ng, kahit haluan mo ng kaplastikan na comment, okay lang yun. Basta makapasok sa comment box. Kung may kung lumabas yung may-ari ng channel, ayan, i-describe mo na rin yung may-ari ng channel, ano. O yung napuntahan niyang lugar, gano'n, wag lang yung background music. Kasi sa kapapangisda namin, natutunan na namin yung mga diskarte. Oo eh. Kailangan mo lang talaga, mag-ikot para everyday na dadagdagan yung knowledge mo eh. Pwede ba ito ilipat sa dito sa laptop? Pwede Oo, lang, pwede okay lang. Ay, Bababa ka nga lang. Bababa ka tapos muna. ibababa niya ulit yung hagdan. Ibigay ko ulit yung hagdan. Ayan, okay lang, baba ka muna. Live studio ka muna sa cellphone. Mag-live studio Yun, pag ka muna. laging may nice na Maglilip muna. Sige, na sige. yung mga Tapos ganun. ibibigay ko yung hagdan. Okay. Mag-comment Palagi ka na yun lang na, pag ano. Okay. Palagi yun na-spam eh. Kanina, ang dami na spam sa akin doon sa mga bata. Yung mga dumikit kanina. Di ako makadikit. Bakit hindi ka makadikit kay Director? Saan? Yung Madami spelling. daw. Tignan mo yung spelling yan. Magbaba ka na lang. May link siya yan dyan sa description ko. May link si Director. Baka manual yung paghahanap niya, sandali. Bigay ka na lang ng Pero nasa description ko meron yan eh. Humina kasi yung net ko ulit. Okay na daw, boss. Okay na daw kay Rockstar. Okay na. Wait lang. Magkadikit kasi yung director. Magkadikit yun. Wait lang. Siya na. Director. Kami. Sabi ni Bon? About WH daw. WH kaya Grabe. kahit paano di ko na worry sa WH ko. Grabe yung Yan. yung Basta niya, grabe yung viewers niya eh. Umabot ng 4K. Yung tutorial niya. Ni Bon. Sino? Ni Bon? Ayun. Ni Bon, oo. Ngayon. I-post mo yun. Post mo ng post, Bon. Tutorial, ano yung video niya? Yung tutorial about sa Kini Master, sa Kain Master. Kain Master niya. Ayan na siya, okay na. Andiyan na yung hagdan. Ayan, 45 na si yan. Dalawa binigay ko yan ha. Ako nga rin ata, Kuya Raso kapag may pasok na baka panggabi na din ako. Oo, yun nga. Sana si Yani. 45 na si Yani. Dalawa binigay ko yan. Salamat sa pagtambay lang Yani. Sa kapag nag-click ka ng notification yan, yung all ang all notifications para mapunta ka sa Gmail. Ano pala kapatid, kapatid, i-turn on mo yung comment box mo. Oo, naka-off kasi yung comment box. Kasi kokonti yung papasok yung banana. Kasi tatama rin sila magdikit kasi wala silang makomentan eh. Oo. Alam nilang hindi ka babalik kasi hindi sila nagbakas. Paano mo makikita? Ayan na si Sian. Sige. Yan pa ba si Yani? Yes, kung may mga tanong pa kayo guys pwede naman kayo
willing kami magsagot ng mga tanong nyo. Based sa aming experience. Saan po Ayan. yun nakita? Sa settings yan. Oo, Ay, nawala si Sian. nahulog. Sa settings, pag nag-upload ka ng ng video, yan eh. Yan. Huwag mong i-off yung comments. I-allow mo lahat yung comments. Or baka naka-made for kids siya. Hindi naman kasi kapag naka-made for kids, hindi mo siya may notify. Oo. Hindi mo makiklik yung bell. Paano daw mo-on yung comment section? Sa may settings yan ng punta ka sa YouTube Studio. Sa YouTube Studio. Ayan, kuya, mag-download ka din pala ng YouTube Studio mo. Ano bang gamit mo yan? Cellphone? Sa Chrome kaya kung cellphone ang gamit mo sa Chrome. Tapos i-desktop mode mo yung Chrome. Then punta ka sa YouTube Studio. Teka muna, i-share ko. I-share screen ko yan ha. Naririnig mo ako Oo. Sa laptop, ganito pag sang comment yan eh. Sa mga videos mo, kita ba yos? Kita tong screen ko? Hindi ba siya naka-share screen eh? Hindi ako naka-share screen? Hindi ba? Hindi pa? Hindi pa, kuya. Hindi pa, kuya Rockstar. Sige. Ayan. Okay, sige. Ito, Yani. For Yani. Ayan. Ito si YouTube Studio. Ayan. YouTube Studio. Dito sa baba niya, yan si settings. Settings. Saan ba yan? Sa channel ata yan. Advanced settings. Saan na ba yan? Or kung di mo mahanap, pwede ka naman Okay. Ayan nato dyan. Saan ba yan? Sa YouTube Studio ako nag-ayos na. Ako sa YouTube. May sinundan kasi akong video na. Akala ko dito ko lang siniset yun. Ano ba hinahanap mo, kumpad? Yung sa comments. Kasi ina-allow ko lang yun na allow all yun sa akin eh. Iyaw ka na kuya, iyaw ka na sa taas. Sige. Kuya, nandito ka na sa taas. Si kuya, tinatanong kung nandyan daw siya. Dito pala, Dito. Sa community, sa defaults niya, dapat naka-allow, pwede. Allow all comments. Yan. Settings, then community, tapos defaults. Hindi niya ata na-gets. Ulitin mo nga, kuya. CP lang daw ang gamit. Ay, CP lang? Kahit sa CP, Same lang kahit naman. kahit CP lang, i-desktop mode mo yung Chrome sa Google Chrome. Oh. Google Chrome ang gamitin mo. Itong Google Chrome ang gamitin mo kahit sa phone ka lang. Google Chrome. Nagsasalita ka ba, kuya? Kanina naririnig kita. Narinig mo ngayon? Okay na. Narinig mo? Oo na.
Ayan, ayan. Sa settings yan eh. Sa settings yun. Sa YouTube Studio. Kahit cellphone ang gamitin mo, pwede yan sa cellphone. Basta Chrome ang gamitin mo. Kung Android, Chrome. Ganon din ang setting sa akin eh. Makikita mo sana tong ano mo. Ayan. Kuya, mag-download ka din ng ano, YouTube Studio. Chrome siya, Chrome. Oh. Ganon din YouTube ang Studio. ano niya. Itong ano, Hindi kasi kompleto. ayan o. Yung 3 dots doon sa bandang right, i-desktop mode mo muna. Yan, dapat naka-check yung desktop mode dito. Oh. Yan. Bago ka mag YouTube Studio. Yung YouTube Tapos- Studio na app, hindi siya kompleto. Hindi sa app, wag yung sa app. Tapos lilituhin ka lang sa watch hours yun. Saka hindi masyadong ano yun, real time. Yun yung settings sa baba. Dito. Tulad din sa ano. Yan, desktop mode. Yung 3 dots dun sa ano taas ng URL, sa may URL. Yan, nakuha niyo na ba? Sinusundan ata. Hindi mo pa ba sinusundan, Yani? Sundan mo na kaya? Sinusundan naka-desktop mode ata. Tinatry ata. Oh. Try. Ayan. Sige, sige, sige. At least may natutulungan tayo na ano. Oo. Ganyan din ako dati. Nako. Ako, explore ko lang yung ano na yan. Ito mga sa ko settings. Manonood ako ng mga tutorial sa YouTube din. Mga tutorial. Yeah. Tutorial lang. Pwede gumawa Tsaka- ng video kahit maiksi lang. Oo, pwede yan. Pwede yan. Pero mas okay yung ano, mga 5 minutes, 4 minutes, gano'n. Alam ba, pag nagluluto, ano? Oo, pwede yan. Mas okay nga yan, kuya. Mas okay yan kasi madami viewers yan. Pag nagluto ka, kailangan na mga 5 minutes, 3 minutes kung pwede na. I-cut mo na lang yung ano niya. Nasundan kaya ni Yani? Yung ka pa Yani? Ba't ngayon mo lang kasi sinabi yan, wa? Di sana matagal na ako yung kasali sa inyo. Dapat Kasi kasi, ano na- tinuruan mo muna si Kuya. Na-inorient mo muna maigi. 'Di ba nag-YouTube din yung mga ano, ano mo, trabaho. Ako nag-udyok dyan eh. Okay Hindi na naman yan si talaga. Yani. Hindi naman talaga ako mag-ano, kuya Rockstar. Hindi ko na sana itutuloy yung YouTube eh. Bakit? Pinilit ako niyan. Ay. Okay naman kasi tulad nga ngayon, walang masyadong kakaabalahan. Please lang. Habang naka-quarantine tayo kailangang may ginagawa tayo. Masayang-masaya si Bon ah. Oo nga iniwan ata tayo ni Bon eh. Naka-video kaya yung Bon na yan. Gumala ng gumala eh.
Maririnig niya yan, kung nakabidyo siya eh. Babalik. Talon ng talon, sabi niya kanina. Hindi siguro. Ito yung sinubscribe ni. Sinubscribe ni Yanis si Night. Mag-download ka kuya ng YouTube Studio mo. Gusto ko sanang i-download yung YouTube Studio. Kaso, andyan dyan si Bon, no? Narinig. Andito na ako, visit kayo. Visit kayo, Libak Pamor. Saya mo, Bon, ha? Saya mo, ha? Hindi ka man lang magpakita sa amin kasi kanina, eh. Bigla ka nawawala, eh. Ikaw ba naman may 4K views? Hindi ka masaya niyan? Salamat po sa paglipad-lipad mo kahapon. Grabe ka doon, Yos, ha? May biktima mo kami doon, ha? It's a prank pala, no? Tanong niyo yan si Kuya kung kailan yung birthday ko. September, nakita na namin. Kaya hindi ako nagpadala kasi nakita ko yung birthday ng papa ko. Oo, yung papa mo yung may birthday. Hindi na sana ako magpapadala nun, eh. Kaso ang kulit ko, eh. God is good pa rin daw, sabi ko. Magkasunod kami niyan ni Kuya. 23 siya, 24 ako. Yos. Ewan ko sa'yo. Lumipad si Bon, eh. I-flex mo nga, Kuya, Rockstar Clicks. Alin? I-flex mo yung kay Bon. Teka mo dali. Oo nga pala, panoorin natin. Oo. Pinaghirapan yun, baka maghapon yun na inedit. 2 hours daw edit niya, eh. Lumipad sa Kalawakan. Nako. Ayun, baka may mga kapot ka pa, Kuya. Magkapot ka na, rawan niya ang pasinta. Sino? Eka, Ano? baka may mga hapot ka pa. Ayan, ipiplex tayo ni Kuya Rockstar. Bon, good Yan luck. ba, no? Boss, Ano? taga Bicol din yan si Boss. Oo, Bicolano yung taga-Taraga. Talaga. Ka-team ko din yan sa sa Bicolano Vloggers Association. Hindi niyo pa ba nilagay si Sean doon sa kuya mo doon sa Bicolano? Hindi pa. Parang ayaw ko na isali siya doon. Hindi naman masyado support lahat doon. Oo nga, eh. Ilan lang ang susupport sa atin din. Magsisend ako doon ng LS ko, hindi naman pumapasok, eh. Kanina, nakapasok naman si Monix lang naman, eh. Oo, si Monix lang pumapasok. Si Monix, si Shocker. Sa kasi si kagayonan. Oo. Ang tagal, oh, hindi. Kanina, umiikot. Kita, Boss. Loloading lang. Hina ng signal ko, no? Mamila. Hindi ko na ma-open ang Facebook. Sa cellphone ba kaya maka-share screen? Ewan ko lang. Subukan mo kaya. Wala pa nakatrend. Hindi mo pa nasubukan. Hindi. Ayan. Hirap. Ayan na. Baka pwede kasi Pagkita na si Jobspin. Ayan, naka-live na. Diyan kami nangingisda noon, Yos, kay Jobspin.
Medyo Then ako pinakamaraming na isda. Ang daming tao dyan. Ang lilapag ng link, Puro flood. kaya namarkahan ako na ano eh. Ang lilapag ng link diyan kay Jobspin. Ayun, na-on na daw ni Yani. Galing ni Yani ah. Yun na, nasundan niya. Salamat. Effective tayo. Yan. Kapag may mga tanong kayo, tanong lang. Drop mo nga, Yani, yung drop mo yung link mo. At check namin kung naka-on na yung Yani, drop mo yung link mo. Wala ka kuyang profile. Wala akong Facebook dyan sa laptop. Hindi siya naka-sign in kasi. Kung naka-sign in na siya, sana dala-dala yan. Yan, testing natin yung Ayan na. Ayan na si Super B, oh. Nako. Natatawa ka dyan pala sa Bigyan mo ng sound. natatawa ka. Hindi. I-sound ko? Oh, sound mo. Hindi naman ata yun mga copyright eh. Hindi naman kasi naiiyak. Kay Ash TV, di ba? So, yun. Wait lang. May dumaan. Dinig ba? So, yun na nga, guys. Oo. Abangan Ulitin ko. Tapusin niyo po to, guys. Tapusin niyo tong Sure, sa mga kataba. So, ayan, kung may public experiment, meron ding online experiment. Ayan, guys. So, ngayon, abangan nyo guys ang premiere ko na to. Ayan, isa to birthday greetings prank. So, tingnan natin guys kung gaano nila ako kamahal. So, yun. Doon natin makikita yung mga suporta nila para sa Chaos TV, di ba? So, yun. Wait. May dumaan. Saan ba yan nyo? Saan ka So, nag-shoot? yun na lang guys. Ayan, Dito lang abangan yun natin sa labas ngayon. na. Tapusin niyo po to guys. Tapusin niyo tong video na to. Ayan, abangan niyo yung mga pasabog nila kung pagalingan sila. Naka-off ng mga comments ka pa rin yan eh. Ayan guys. So, ito pala yung yung naisip ko. Naisip ko kasi nung nag-birthday si Bon eh. So, naisip ko din na gumawa ng online experiment. So, yun, dito sa YouTube. So, yun. Ayan, tingnan na lang natin guys kung gaano nila talaga ako ka-love, di ba? Gaano sila ka-supportive kay Josh yun. Yani, naka-off pa rin, Yani. Guys, thank you. Happy birthday, Kuya Wa. Wish you all the best. Palagi kitang susuportahan and sana mas marami pang subscriber ang dumating sa iyo. Then, good health. Then, Nagdrama eh. kind. And maraming salamat nga pala sa pagtulong sa akin, sa pagbigay ng mga advice, Ang haba niya muna. pagtulong sa Parang mga kay kailangan Dani ka kong na. gawin. Ayun, Kuya Wa. Then, kung di pa kayo nakaka-subscribe kay Kuya Wa, Yosh TV nga pala, subscribe nyo na siya. Then, kung di pa kayo nakaka-subscribe sa akin, search nyo lang ang Merkim First. Then, click nyo na rin yung subscribe button, then the notification bell para palagi kayong updated sa mga vlog ko. Bye! Happy birthday, Kuya Wa. Happy birthday. God bless. Hello po, Kuya Yosh TV. Happy birthday po sa'yo. Wish you all the best po. At sana po may Tain na mamonetize yan. ka po ng YouTube. Di ko pa birthday binabati na Maraming birthday. salamat po sa patuloy po na pagsusuporta po sa Jaylin at wag ka Sa po birthday mo, wala nang babati sa'yo. Yun nga inaalala ko. Hindi na kami babati niyan. What's up? So, ayun. Pati si Miles pala. Gusto ko lang nag-alala batiin sila ng kayo. happy birthday ang aking kapatid sa Bicolano Vloggers Association. Hindi ko na panood yan kagabi kay Miles. So, ayun kapatid, sana wag kang magsawang sumuporta sa Pati si Miles pala, na-victim ako. Bicolano Vloggers. Si ano nga Sana eh, rin si stay Boy humble Lada ka pa baga. rin. Oo nga, Stay nakita blessed. ko. Dapat si Galit. President Sana rin na mo ay eh. ma-monetize ka na. Galit na galit So, eh, ayun, nadalawahan ko na siya God eh. bless. Enjoy your day. Again, May post ata siya, Transparent Vlog, ang iyong Siya ba yun? Sa kanya ba yung God bless Yos you. TV versus Boy Lada na nilagay? Oo, ako yun. Kanya yun sa kanya? Mga kayunin, Ako yun mga eh. kayunin.
mga kaluki at mga kabulol. Si Monix na yan. Batiin si Oo. ka-frontliner ko na si... Sino nga ba yun? Adi si Yos TV. Gusto ko siyang batiin ng happy birthday to you. Happy birthday to you. Kinantaan ka pa talaga ni Monix eh. Oo nga. Kilala yun. Oh, may pakanta ka pa Hindi. dyan. Sana all. Yung vlogger Sinong na nana? naman. Kita ng happy Hindi, birthday hindi. sa enjoy ka sa iyong kaarawan. Sana nga, pwede ka dyan pumunta, pero napakalay ng lugar ngayon. Natutuwa ako kasi una pa lang kitang na-meet. I-prank natin si President Duterte, aka Boyla Jojok Just kidding. Diyan pa rin si Nani Cristobal, oh. Close na tayo agad at gumawa na ako agad ng team na Frontliner. Nakakatuwa naman. Sana lumaki ang team Frontliner natin. So, thank you very much. Maraming salamat. Dati si Monix, hindi alam birthday mo. Supported mo rin. Happy birthday sa iyo. Dati si Bon, hindi alam birthday mo. Ang regalo ko sa iyo is heart rate. So, hindi ko ngayon kung alam ngayon kung Madaming na biktima eh. at mega shoutout Alam mo, lahat sila nag-iisip ng ano, igaganti sa akin. Kaya nga, ginantihan kita kanina eh. Nakaganti na ako sa'yo kanina eh. Bawi agad. Mahal ay malamig. Oy, yes, bigyan mo nga. 2 na lang, 30 na. Yung thumbs-up ko. It's me, your Madam Pop. Sige. So, Sige. for today's video is Gusto yung mga 30. kapabata sa YouTube. Sige. Si Kuya Yosh TV. Hello, Wala na, ilagay ko na lahat yung mega ninja ko eh. happy debut sa iyo, Kuya Yosh. Sabi ko lang sa iyo is ipagpatuloy mo lang yung pagiging vloggerist mo, YouTuber. 2 na lang ba? Alam ko na may 2 na lang, 30 na eh. Sige. May pakikitunguhan niya. Para magkita bukas. Ano ba yan? Magpukita bukas, mamilin yung thumbs-up pa lang eh. Ang iyong anong today? Ano ba? Nagugulan ako, naninervous ako kasi 21 na yun. 21, oh my God. So, so, alam ko na may pupuntahan o may kakadulutan ang iyong pag-effort sa pag-YouTube. And Ito soon, na kapatid. sana mamuli na tayo. And soon, magwalad tayo ng tayong dalawa lang, di ba? You know that. Naman yan. Itamsa ko na lahat ninja ko. Sige nga, sige. Pag nauna kang na-monetize at pag ako naunang na-monetize, kakalimutan naman kita. Charot, hindi. Ang walang babago sa ating dalawa. Kung sa reality is may kababata kayo dyan. Ako naman sa YouTube, ang kababata ko si Kuya Yosh TV kasi since ang parehas lang kami ng subscriber. Edit ko na din to sa'yo, Kuya Rockstar na isa. Ay, sige. Bago ba yan? And kahit na nagtampo ako sa kanya, parang tinanggal ko na yun, binaliwala ko na yun kasi alam ko naman na mali na bagay lang yun. Ang haba pala nito. Okay lang yun. Para sa iyo po, Kuya Yosh. Oo, Happy 20 birthday talaga minutes. sa'yo. Hulo ng aking message today. And I hope you can enjoy your birthday. And more subscriber to come to us. And more viewers to come to us. Kasi naghahabol na tayo ng ating watch hour. So mega shower sa iyo. Yun ang masasabi ko sa iyo. Daming na Subscribe to my biktima eh. channel, Kennedy Salvador, yung Madam Pop. Ilan lahat kami na biktima mo yun? Ewan ko, sobra pang 15 yan. Happy birthday. Wish lang namin is sana huwag ka magbago kung paano ka namin nakilala. Sana ganun rin kapag tumagal na. More blessings to come. More birthdays to come and more subscribers to come. Yes. And keep safe always. Thank you dahil naging part ka ng YouTube life namin. And thank you po dahil sila mo Ang dadrama nila di ba? sa YouTube life mo rin. Kami po lahat ng Bicol. Mal nila ka, di ba? So ayan, thank you so much. So yung mga hindi pa po nakasubscribe sa Yosh TV, mag-subscribe na kayo. And yung mga hindi pa po nakasubscribe sa channel namin, mag-subscribe na. Thank you. Ayan kapatid. Happy birthday, Yosh. Ayun, so, thank you sa lahat ng mga naituro mo sa akin. Ang dami kong natutunan sa'yo. And sana maabot mo pa yung Ay, nasa desktop mode pa rin pala si Yani. keep on doing what you love. Yun lang. Patuloy ka lang kung ano. Patuloy ka lang sa ginagawa mo. So, yun. Happy birthday ulit.
Hi, baby! Pagpatuloy mo raw Happy yung birthday! pagpa-prank mo. More birthdays to come and enjoy ngayong araw na to kasi birthday mo. Dapat happy lang tayo. And wag na wag ka makakalimot sa itaas. And sana madami ka pang mapasayang tao. And sana maboni ka na din sa YouTube. Happy birthday and love you! Ayun. Sana kung may pa I love you. Magandang hapon. Ito ang inyong Pinoy Ayan, no? Bumabati Pati si kayo, Pinoy Steve, Mono Vlog. Maligayang kaarawan. Happy 21st birthday, Yosh TV. More birthdays to come, more videos to come, prank, and sana ma-monetize ka na soon. Ayan. Enjoy your day. Happy birthday and God bless you. TV Pinoy Mono Vlog. Ayan. Pati Pinoy Mono Vlog. Happy birthday sa'yo, kapatid na Yoshi. Salamat sa walang sawang Ito na pang bonusim eh. Dito na bang bonusim? Kala niya wala birthday siya. to come and more prank to come. More prank. Stay health sa'yo, kapatid. And God bless. Ayan, o. Sino yan? Happy birthday! Yan yung pinakamahabang message eh. More birthdays to come, kapatid. Happy birthday, Joshua Castelo, and God bless. Ayan na si Bod, o. Ayan na si Bod. Nagko-comment. And sana, pagpatuloy mo yung pangarap Malapit na si ng Bon. YouTuber at Malapit na yung and Super ikaw B mo. nasusuko sa mga Ay, Bon, mo. pagsubok. And syempre, dadating din yung time na wala Malapit ka na nang yung maiisip. van. Kung Pinakamagandang kinalaman ka parte. na, lagi mo lang tandaan kung saan ka nagsimula or kung ano yung naging motivation mo para magsimula ka sa pag-YouTube na yan. And ayun lang, sana mabuhay ka hanggat gusto mo. And sa mga nanonood, please subscribe to my YouTube channel. It's Danica Makisig. And ayun lang. Thank Ano you. daw yan? Sabi ni Bon. Hi, happy birthday. Ano lang naman, thank you for everything. Thank you sa lagi pag-support sa akin. Pati si Jessa, And, nabiktima mo. ayan, makakaasa ka na, dito ako lagi para mag-support sa iyo. Thank you na simula nung 'di ba naging team tayo. Tuwang-tuwa ka na. Hanggang hindi lang naging organic friend din kita. Kaya thank you talaga. And I hope na God will grant all your heart's desire kasi deserve mo rin. Deserve mo naman lahat makuha, lahat ng gusto mo. Ayan. Tapos, wishing you Ilang minutes yan, Yos? happy birthday ngayon, di ba? Haba rin. Stay safe always. Ayan, thank you. And, ayan, sa mga hindi po nakakilala sa akin, I am just naman Qatar. And yeah, ka-team niyo po ako, Team Vibes. Ayan. Mega shoutout to everyone. Ayan na, malapit na. Lapit na ba? Hello, Ayan na si guys. Ivana. Nandito tayo para batiin ang ating kaibigan na Steve sa kanyang kaarawan. Happy birthday sa iyo, Yosh. Nagpa-off-shoulder pa talaga. Mga pangarap mo at tuloy-tuloy mo Nagpa-off-shoulder lang pa. yung vlogger mo. Okay. At sana ituloy mo rin yung pagkanta mo kasi Hysterical na si Bon eh. May historical na. at sana di ka magbago, di magbago ang ugali mo. Mula nung nakilala ka namin na kahit sikat ka, papatok yung pangalan mo sa industriya. Sana di mo kami makalimutan. Happy birthday ulit sa iyo. God Talaga nagbihis pas mami rin yun. happy Tapos prank lang pala. TV. Bagong ligo pa eh. Happy birthday pala kay Yosh TV. More birthdays to come. And sana magkita na tayo at magpag-call. Busy yan sa trabaho, tapos siningit niya yung birthday greetings. So, ayun today is karawan po ni Yoshi. Huwag po natin kalimutang i-subscribe yung channel niya. Pakiclick lang po ng like, share, and the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos niya. So, wish ko lang bro, sana wag ka nang magparalusip, man. So, Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. wag niyo na rin po kalimutan i-subscribe yung channel ko, Boss TV. Yun lamang po at maraming salamat. Peace out. Haba rin yung edit pa ni Boss GB ang
happy birthday, Kuya Yash! Diba? May patwirl. Ayan, so enjoy your day. Happy birthday. And sana mag-enjoy ka ngayong araw na to because this is your day. And stay humble. Diba? And thank you for supporting Wala akong all of content eh. So, naka-upload ako eh. Hindi ako makapag-prank sa bayan eh kasi may higpit. this channel, Yosh TV, and also to my YouTube channel, Will Aguero. So, thank you very much again. Happy birthday. Yung Enjoy magpa-prank ka, ikaw pala yung kinuhuli na. to see you soon. Bye! Hindi naman siya masyadong mahigpit. Today, Si Willa daw. Ayan na si Buela daw. happy dibo sa imo, Yosh TV. Yosh TV, please, support po tabi siya. Karoon siya sa mga Pangalawa na vlogger, yun. ang ako. Nagigibo na masakit mga prank, and many more. So, Nonoy, maraming salamat sa suporta mo sa kuya, sa Oragon Vlogger. So, yan, at kapirme, dahil magbago kang karahayan. Iyo po, sa mga karautan, di hali ito. See, so one time, once again, this is Builada, Oragon Vlogger. Bye! What's up, mga katusok? Ayan what's up, mga katabak? Ayan, gusto ko lang batiin, Yosh TV, Joshua Catera in the house. Ayan, gusto ko lang batiin, happy birthday sa'yo, tol, ano? Inimbitan ako, ayan, para naman mapasyal tayo dyan, malapit lang tayo sa isa't isa. Ayan, malapit lang ang ating mga bahay, ano? Ayan. Happy birthday sa aking kapwa Tabakenyo, kapwa Oragon, yan. Kapwa Bicolano, yan. Yosh TV, yan, happy birthday sa iyo, tol. Yan, more pranks, more subscribers, more blessings to come. Tol, ano? And More pranks talaga. Hindi na alam prank yun eh. Yes, at dahil pa tayong pagsasamahang mga pranks at videos yan. I'm looking forward for your success. I'm looking forward for your success, tol. Ayan. Happy birthday ulit. Enjoy your birthday, enjoy your life, at kahit napaka-pulit. Yan, happy birthday ulit. Ayan, let's go. Ayan na. Andiyan na. Bon, nasaan ka na, Bon? Oh, yan na. Yun. Bon, labas. Ganda ng entrance eh. Galing ng editing ni Bon eh. Galing nga mag-edit ni Bon eh. Galing niya talaga sa cinematic eh. Yun no? Lumipad. May pa-aw-aw pa eh. Happy birthday! TV! May pa-aw-aw pa eh. Ayos, gusto kong batiin ka ng happy birthday. At sana manatili kang masipag at matulungin sa iyong mga kasamahan dito sa Bicolano Vloggers Association at sa iyong team vibes. Ayan, happy birthday, Yosh. At sana kahit maging sikat ka na ay huwag kang maging others. This is Super B. Nagbabati sa'yo na happy. Nagising si Jessa, nagising. Ayan daw. So ayan, Yosh, happy birthday ulit. This is Super B, aka Bonjon Steve, ang vlogger, the true lover. Ano saya? Galing ng editing skills ni Bon. Pinalipad ni Bon si Super B. Maraming lang sobra yung
vibes. Maraming salamat. So ayan guys, maraming salamat. So dito nakita ko kung gaano nyo ako kamahal ka, kung gaano kayo ka-supportive sa akin. Ayan. Thank you ng marami guys. Wala akong masasabi. So, ang birthday ko po is September 24, 1999. So, thank you guys. Really appreciate ko yung ginawa niyo, yung mga message ko. Na-touch ako guys. Thank you. Shoutout sa team Vibes, and syempre sa mga organic friend ko nila, sila Ate Merly Manzano, Tons TV, ayan si Ate Leslie, ayan si Ate Pinay Manulas, Pinay Vlog, si Jill San TV. Maraming salamat sa inyo guys. And syempre, sa team ko din, Team Vibes, ayan, maraming salamat sa inyo guys. Napaka-supportive nyo guys. And syempre sa mga Bicolano Vloggers Association. And thank you ng marami guys. Bye! Nagalit. I-flex din natin yung ano ni Nani Cristobal. Mag-flex na lang tayo dun sa mga natitira pa rin. Basahin mo yung comment ni Bon. Nako, inulit-ulit mo talaga. Trauma. Sige. Talagang mares back ako. Nako. Maghihiganti Pala ako yung ninja ko na subscribe ko kay Nani siguro. Lahat sila nag-iisip ng resback sa akin eh. Si Rockstar Glix nakabawi na to eh. Kabawi na ako kanina eh. Gusto na tol. Okay naman tol. May naisip ka naman na content. May 500 subscriber na nga tayo. Resback ka na rin, Bo. Naka-resback na ako kanina eh. Ginagawa mo! Saan ka na lang isip ng magandang iko-content? Galing din pala ng editing ni Nani Cristobal eh. Nakaisip tayo ng magandang iko-content. Salamat sa lahat. Thank you. Yun ah. Nagre-resback daw si Bon. Oo nga eh. Nag-iisip na ng pan-resback si Bon eh. Lagot. Sino pa yung ano kanina? Si Yani. Yani, ayan. Ano ko lang sa inyo guys. Yung mga nagsisimula, manguna lang kayo. Pero isipin nyo guys na everyday meron kayong limit na didikit na. 75 Yan, pero dapat 90 pero dapat hindi kayo umabot sa mas okay na hindi kayo umabot sa 75. Hindi ko pa naidikot tong main ko kaya ni. Pero 2 ninja binigay ko kanina. Wala, ayaw. Hindi pa searchable siya. Sa akin ang strategy ko din dun, kapatid Rockstar. Dati nang i-start na ako. Ang strategy kong gumawa ako ng ninja. Tapos, pag nasa isdaan ako, yung didikit sa akin, bibigyan ko ng 2. Yun. Palagi kayong inuuna nyo. Yun, maganda. Kaya gawa kayo ni ninja, kahit isa lang. Alin ba yung ni Yani dito? Yan, sabihin nyo. Pag nasa isdaan kayo, yung mga didikit sa akin, babalikan ko 2. Ganun. Mina naman yung net natin. At least man lang makadagdag tayo sa views ng mga niya. Ayan, kapatid na Rockstar, baba na din ako Sige, salamat sa... Kasi 11:40 na din. Umaga pa akong gising. Ayaw nga pala, 11:40 na pala. Sige, tapusin ko na lang dito. Kuya, baba na din ako, kuya. Kuya Pao. Sige. Makipagkwento ka muna dyan. Sige. Sige, salamat. Salamat guys, Ayan, Yani 19 Park bukas ulit, Nani. See you sa LS ko 2 PM po yan, Pinas 2 PM yan. 2 PM. Sige.
Ayan. Tapusin lang natin tong ano, flex natin kaya ano. Si Yani sa kakayan. Kay si Yan mamaya. Marami ka na bang video? Sana mas malakas ang net natin, madaling mag-flex eh. Mabagal ba? Bagal eh. Oh. Tagal umiikot eh. Oh. Yun ang problema dito talaga. Mahina talaga dito sa amin. Halos magkatabi lang bayan namin. Ano, magkababayan kami yan ni Director. Magkababayan kayo niyan? Oo. Kaya mahina pareho ang signal namin. Classmate kami yan natin sa college si Derek. Mas magkumpare kami. Yung anak niya yung panganay ko. Tapos magkasama na naman kami dito sa ano, YT. Siya nagturo sa akin si paring Derek. Ayan na si Yani. Yani 19 Park. Wow. Ay baka, yan ba yung may, ay wala bang CPR yan? Kamusta ka na? Kamusta na siya? Baka may CPR eh. I-off ko na lang yung ano. Ang bilis naman pala, yan eh. Ang tagal nag-loading, ang bilis-bilis pala nun. Ang bilis pala na napili ko kay yan eh. Isa pa. Ang bilis eh. Ay, ito. May pa-selfie siya. Ang tagal nga lang kasi yung loading. Damihan mo, ay medyo habaan mo yung mga ano mo, Yani, mga videos mo. Gawa ka ng mga mas mahaba. At Para least 3 minutes. kapag may napanalunan kang ano, watch hours, yan. May 5 hours ka na dapat, ganun. Kasi usually namimigay yung mga host ng ano 5 watch hours, 10 watch hours, ganyan. Kaya mag-upload ka na ng marami mahaba mong video para pag may pa-contest sila, nanalo ka. Yan, meron ka ng pang 5 hours, ganyan. Ayan, si Yani. Sunod natin si Yani. Hindi pa. Konti pa lang yung ano niya. Wala pang 100. Parang ako. Hindi na kasi yung net ko, hindi ko siya madikitan mo na. Unahan mo na lang ako yan eh. Meron ka na pala yan. Ay, si yan 106. Hindi ata mahanap ni Yani yung ang sayo eh. Ito ba yung sayo siyan? Ay, iba. Iba to, no? Hindi, iba. Iba pala. Nasaan ba yung sayo? 28 pa lang yun. 28 yun sa'yo? Naku. Yeah, ito ba? Hindi. Daming Sian TV, oh. Ayan. Oo, 28 pa lang wala sa'yo. Dalawa pa dyan binigay ko kanina. Kanina sa Kaninang LS ni Yos, dalawa binigay ko sa'yo eh. Kanina. Dalawa rin yung binigay ko doon. Kasi simula mo lang talaga. Oo. As lang yan, boss. Yung si Yani 1 week pa lang daw siya. Maghanap kayo ng mag-search lang kayo siyan ng mga ng mga nagla-live stream, naman yan. Mamaya pagkatapos ko, ngayon sabay mo yan kay Jobspin, marami yan. Kaibiganin mo lang si Jobspin. Yan nandiyan sa Ito si Jobspin. Yan. Anlilapag dyan ng link. Basta nabigyan ka na ng jacket. Diyan kami maraming nakuha.
Yan kami madalas tumatambay. Yan, si Job Spin. Hanggang madaling araw yan, Job Spin. Daming tao dyan. Saka ang ano lang, ang isa sa mga ano niyan, i-ano mo lang siya, kaibiganin mo lang siya muna, tapos kuha ka ng isa na unahan mo, sabihin mo agad, i-mention mo, ganyan. Let's say ako, Ang number one, unahan. Rockstar Clicks, mag-thumbs up. naunahan na kita, sabihin mo. Pagkatapos mo mag-thumbs up, kaibiganin mo muna yung host. Yan. Iba-iba kasi ang rules Kausapin mo. yan eh. Ibang, sa bawat LS, magkakaiba ng rules. Depende Oo. sa host kasi yun. Yung ibang host ayaw Yung si maglapag ng Job link. Puro lapag yan. Ang kala dyan, para bigyan ka na niya ng jacket, mag-thumbs up ka muna o yung thumbs up. Thumbs up ang tawag. Ayaw Then, magbaba i-mention ng mo link talaga sa iba. Kasi nga yung ibang link kasi yan eh, link ng live stream yung binababa nila, kaya lumilipat yung ibang tao, ganun. Kaya ayaw nila. Saka may mga naka-experience kasi ng kapag naglalapagan ng link, kapag nakita ng flooding yung link, tinetake down ni Lolo yung live stream. May mga naka-experience kasi na ganun. Ini-stop ni Lolo yung yung live stream. Ayan si Sian. Upload ka lang na upload. Kahit yung mga gaming, maraming ano rin yun sa gaming eh. Maraming gustong manood ng Mas mga mabilis ka lang magkagawa ng watch hour dyan. gaming. Oo. Lalo na pag nag-live ka ng gaming, Sian, madali lang. Saan ba ang ano mo dito, kumpad? Yung Huwag yan, halik 5 ni hours yan. yung halik ni Judas. Huwag, ay, yung halik ni Judas ba? May na-CPR dyan na, yung trapo. Yung halik ni Judas, walang CPR yun. Ito na lang, si Face Mask. Tagalog naman yan, di ba? Hindi, Tagalog yan, Tagalog. yung isa mamaya, yung ano ba yan? Yung Sian, ayuda. baba mo yung link mo, baka, nadikitan na ka na ba ni Yani? Sian? Tapos na. Ayun, tapos na. Ay, baba mo ra, gawin daw 30 ni Yosh. Sige, dagdagan ko rin mamaya yung sa'yo. Baba mo ra yung link mo, dagdagan ni Yosh. Walang CPR yan, Umad. Lagyan ko ng sound. Wala bang CPR yan? Astronomia? Wala naman sa akin, pero yung konti lang ang nailagay. Yung sinasabi ko na nilagyan ko ng description na yun ang CPR. Wala pang 3 seconds yun. Yan eh. Sino pa? Dikit na raw si Yani. Sige, babalikan kita mamaya. Salamat. Ito, nag-LS din tong kapil namin na to, si Jessamon Qatar. 4:30 usually, except weekends. Weekdays lang siya kasi yung mga anak niya. Very supportive to, natutulugan niya pag video niya kasi naka-laptop lang siya. Naka-laptop din yan. Lagi naka-video lang yan, di umaalis yan sa live stream. Very supportive to eh. Sana yung ano, ito yung ano niya. Ayan. Naka 620 na pala siya. Halos sabay yung ano niya eh. Marami na siyang watch hours kasi sinasabay niya yung ano, pag live stream niya. Yun ang hindi namin na ano. Ayan.
Yan yung gamit na kailangan natin. Oo nga eh. Kailangan ng ano, tawag yan, gimbal. Para kahit lumalakad ka, hindi man. Ayan. Ayan, yung palang sa pag-off comments, ulitin natin yung sa pag-off comments mo, Yani. Para makita mong maigi. Pag may ina-upload, lalo na pag may bata, Oo. automatic na, automatic na ino-off ni YouTube yung Comments, saka comments. so yung sa notification. Pero minsan pag sa cellphone na hindi naman, basta wag mo lang pindutin yung yung 'di ba may parang ano ba yun yung merong tinatanong kung pang-kids ba yun o hindi. Oo. Pero pag sa laptop, hindi mo siya ma-upload kung hindi ka muna hindi mo i-check muna. O hindi ka mamili. I-upload mo muna tapos i-edit pag na-upload na. Ayaw niya, ayaw. Ang share natin ay Chrome. Bukan natin sa kabila. Ayan ito, Yani. I-edit mo lang yung video mo. Pag nasa YouTube Studio ka na, i-edit mo tong yan edit mo yung video. Details. Edit, tapos dito sa more options ka. More options. Tapos yung comments sa bandang baba. Allow. Ayan o. Comments and ratings. Allow all comments. Ayan. Naka-disable yung kay Yani kasi. Allow all comments. Ayan. Basta nag-upload kayo, ayan. I-set nyo dyan na allow all comments. Tapos i-save mo lang yan. Save dito sa taas. Kahit sa cellphone, ganito rin ang setup. Kapag naka-desktop mode ka na sa cellphone, ganito lang ang setup niya. Save mo lang. Pag may changes ka na Ayan. I hope na may natutunan kayo. Lalo na kay Yani at saka kay Sian na nagsisimula pa lang sa YT. Ayan. May 4 na daw na idinagdag si Josh. At kay Yani. Maraming salamat, Yani. Maraming salamat. Ako nga nung nagsisimula ako sa mga napunta ng LS, pinapagalitan ako. Ako nasubukan ko rin na pagalitan na ganyan kay Sweet Jane. Sweet Jane Butardo. Yung marami ring rules yun. Hindi ko narinig yung rule niya na bawal magbaba ng link muna. Saka lang magbababa kapag time mo na. Inalisan ako ng jacket. Umapil ako. Mga ilang minutes bago niya binalik yung Saka doon kay Lola Lalala. Maraming rules doon. Bawal magbaba ng link. Bawal mag-emoji. Ang dami mga bawal sa ibang LS bawal mag-emoji. Bawal mag-caps lock. Dami bawal Kaya pag pumunta kayo sa LS, makinig kayo dun sa mga sa mga rules. Doon naman kay Raya JTV, maraming tao doon. Yan, pwedeng punta ka doon. Raya JTV. Dikit-dikit lang yun, Raya JTV. Paangat program. Marami naman siyang, ang rule naman niya, kung sino yung mabunot doon sa ruleta, yun ang susugurin ninyo. Magko-comment kayo doon. Yan. Tapos, antayin nyo lang yung kanyo ka mo. Tapos kapag na-meet niya na yung maximum na comments na gusto niya, comment picker siya. Ganyan. Yung makuha yung comment, yung makukuha ang comment, yun ang susugurin. Parang raffle. Yun naman kay Raya J. Pero maraming tao doon, mga 65, ganyan. Kay Raya J.
Pinakamarami Eh, ma- kay Juan, kay Grace Escalera, yun ang napunta Oo, doon yun. na Mga, tanda mo yun, Grace Escalera. Then, Pero kung gusto mong wala maraming, masyadong rules doon kay Grace Escalera. basta wag ka lang mag-flooding. Mag-flood ng link. Pati Pero kay Juan, nag-is- kay Jobspin, talagang magsasawa Oo. ka doon. Ang technique doon, pag pupunta ka, thumbs up ka muna, yung mag-like sa kanya, then i-shout out mo siya. Pakilala ka muna. Then, didikit ka kahit tatlo. Tatlo ang didikitan mo. Then, shout out mo yung mga dinikitan mo. Makikita naman ni Jobspin yun eh. Kasi babasahin pa niya yung pag-shout out mo. Then, pwede ka Basta nang i-mention mo magbaba siya. ng- I-mention mo siya. At saka ang gusto niyang itawag mo sa kanya Repa Pips. Repa Pips. Yun ang trademark niya. Tamsak Dan House, Repa Pips, Jobspin, mga ganun yung ano niya. Lagi mo Yun ang siyang gusto. i-shout out. Para lagi ka Pag-comment ka, lagyan ka niya lagi ng ka niyang jacket maalala. agad-agad yan. I-mention mo, maglagay ka palagi ng at Jobspin. Repa Pips Jobspin. Pag pumupunta ako sa kanya, basta bago magtapos, 200 plus yung tamsak niya. Ang lilapag doon, hanggang anong oras yun? Minsan si Jobspin, hanggang alas 2, nandiyan pa yan si Jobspin. Meron din akong napuntahan, yung hihintayin mo yung mo, bago ka nididikitan, lugi ka kapag ikaw ang panghuli. Wala nang Panghuli, didikit sa'yo. Oo. Gaalisan naman. Hirap pa naman maghintay. Kaya ayaw ko masyado yung ganun naman. Swerte ka kung ikaw ang mauna. Kaya ayaw ko rin Buti yung doon. paangat-paangat na gano'n. Kaya ngayon na lang, maglapagan na lang ng link para... Ang maganda kasi sa lapagan ng link, basta manguna ka lang, kahit 3-5 yung unahan mo, sigurado naman may 3 siguro doon na babalik o 2, okay na yun. Then maglapag-lapag ka na rin ng link. Lapag, dikit, shout out, ganun yung gawin mo. Huwag dire-diretso na lapag ng link kasi talagang mamamarkahan ka. Meron akong napuntahan na LS, hindi nila ako makita eh. Gaya nung sinasabi ni Yos kanina. Markado ka na pag gano'n. Spammer. Dati hindi ako naniniwala doon. Totoo pala. Sabi ko naman, ba't naman mamarkahan? Yung pala eh. Pero may nagsabi rin na palit-palitan mo kasi yung yung comment mo. Tapos ipalaman mo yung link mo. Ganun. Medyo haba-habaan mo yung comment. Ganyan. Paiba-iba. Wag yung pure na na link. Sabi mo. Basta mag-comment ka muna. Then ilagay mo sa gilid, i-copy paste mo. Pasyal naman po kayo, tapos i-paste mo na. Tuloy po kayo sa bahay ko, mga ganon-ganon. Para iba-iba. Iba-iba yung para medyo malito si Lolo. Saka iwasan mo na yung unahan nyo ako. Wala nang nagtitiwala doon. Karamihan pa nung nagsasabi ng gano'n, hindi nagbabalik eh. Sabihin mo na lang na inunahan mo sila. Yan. At Director Yabes, inunahan na kita. Yan lang lagay mo. Kahit isa lang na igano mo o 2, pwede na yan. Sugurin ka na yan. Lapag ka na. Then, gano'n, basta after mga 5 minutes siguro, dikit ka ulit sa iba. Gano'n, pag makita mong walang dikit. Nakamonitor ako kasi sa dapat may isa kang monitor para makita mo kung may dumidikit talaga. Oo. Saka may nagko-comment ka. Yun ang kagandahan ng laptop ang ginagamit. Pwede mong i-monitor yung ginagamit kong pang-monitor ng yung anong website na to? subscribercounter.com. Ayan, nahulog na siyan. Sige, kumpad, medyo kamatan ka. Alas 12 tayo din. Ilipas ko mo, detalatan 3:44 matin. Alas 12 tayo din. Na makatortorog ka na ka, mabalin mo ang lahat. When subliana mo tan ng day ko.
Karon. Pure kumpad. Sige, baka no dapela tayo mo kaman Jenny job spin. Nadadumang pagpela gitin nag Jenny job spin nadadumang. Ka? Medyo makabandog mati ko gamin ko ano, dagiti duma di da kaya ti dajay ipabigat mo jay ko. Ay, kaya amlan tanwa. No kaya da di kaya da kasi alat to. Ano? Ayan, tapusin lang natin ang 4 hours. Baka naman. Meron pa tayong mga naka-BG na mga friends. Na mga ka-team. Ka-team. Baka naman, ate. Ayan. Pag naubos na ang ating music. Ano ba? Yes, please. Ayan, music muna tayo, mga kaibigan. Thank you, Kumpad Derek. Derek Torriabes. Maraming salamat. In the heart, the fire burning, reaching for a light, stomach turning, even the belly full's eyes to discern. Time international, cheese start learning. You can't keep every piece, so what you earning? What you put above your feet to keep the system turning. Try to give you the signs, so you fix it early. Can't ever let you cool another human vermin. Love of the world, we call these streets. You don't feel me with no confidence. You say a lot, but do the least. You don't feel me with no confidence. Proud and boy, you bring them to their knees. You don't feel me with no confidence. See the struggle, give a release. You don't feel me with no confidence. Look like Chalk, man. Can't fix downstairs problem. When they put their finger in, they make things worse off then. When did we ever have the power to stop them? So now we go round, round and around again. Don't insult my protest, cool it ignorant. You owe it to the most high to fight our sicknesses. At least leave a ladder to get out of this. Unlike that burnt out block of flats you wish to dismiss. Love of the world, we call these streets. You don't feel me with no confidence. Say a lot, but do the least. You don't feel me with no confidence. Proud of who you bring them to their knees. You don't feel me with no confidence. See the struggle, give a release. You don't feel me with no confidence. Who's to say who just deserves or deserving? Oh, the standard that you hold to the other, yeah. You're not worthy. Love of the world, you see a lot, but do Maraming salamat. love of the world. Maraming salamat, kapatid Yosh TV. Maraming salamat sa mga nag-PG na mga team values. Salamat sa 10 million viewers na nandiyan pa rin. Ako'y naghihintay pa rin sa iyong magang pagdating. Sa mga supportive nating mga
Maraming salamat po. Kapiling bawat sandali mahalaga. Meron po tayong 10 minutes bago tayo mamaalam sa ating next week. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Gumana ang ating first week. Pero hindi tayo magkita. La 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 la. At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling, luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahaka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating, ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. Northern Summer Mix DJs. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Yung aking pinang, manok na pulang, mukhang mataba. Ang pera ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking binusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Simula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagkiwang-iwang. Sa isang tulak lang ako'y kinabahan, hindi nagkatayo, pantay na puruhan. Ang tirang ulok sa Palawan, tinalo ko sa sabangan. Basta na Bizares Idol. Okay lang siya. But
Ayan. Maraming salamat po. Meron pa tayo 4 minutes. Pero inihulog na naman tayo ng ating signal. Mahina talaga ang signal ng mga Ilocano. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po laging maraming nanonood sa ating live stream. Maraming salamat sa 8 nakasubaybay. 8 million viewers in the house. Wala na pala tayong sound. Ayan, may sound na. Ayan. Boss Palapag, sabi ni Master Pogi TV. Meron pa tayong bagong dating. Ayan. Patapos na tayo, Master Pogi. Pero since nandyan ka na, ayan. Maraming salamat. Balikan ka ni Nightbot maya-maya. Master Pogi TV. Bigyan kita ng jacket, Master Pogi. Ilapag mo yung link mo, Master Pogi. Ayan.
Master Pogi. Pwede kang maglapag ng link, Master Pogi. Nagpe-flex po tayo ng ating mga video ng ating mga kaibigan. Pwede ka nang maglapag, Mr. Pogi. Master Pogi TV. Yeah. Maglapag ka ng link, Master Pogi TV, para madikitan ka ng ating mga kaibigan. Ayan. Master Pogi. At huwag mong kakalimutang mag-iwan ng bakas. Kung gusto mong Master Pogi, yung mga friends natin dyan na karamihan kasi sa kanila, Master Pogi, naka-video lang. Yung mga ka-team ko, diyan sa description ang kanilang mga link. Ayan. Description nitong video. Ayan. Didikitan kita, Master Pogi. Bigyan kita ng 2 banana, Master Pogi. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas, Master Pogi. Didikit ko yung mga ninja ko sa'yo. 2 ang bibigay ko. 2 ninja para kay Master Pogi TV. Master. May mga links tayo diyan sa description, Master Pogi. Pwede mo silang puntahan sa kanilang mga bahay. May 2 kasi akong team. Nandiyan lahat sa description yung kanilang mga links. Naka-BG sila. Naka-BG yung mga ninja nila. Ayan. Oy, naka-comments off ka, Master Pogi, ah. Dapat wag kayong mag-off ng comments. Ayan. Para makapag-comment yung mga didikit sa inyo. At yun yung basis ninyo na magbalik sa kanila. Ayan. Master Pogi. Ay, 46 pa lang subscriber mo. Ayan, si Director TV. Katim ko yan, Master Pogi. Huwag kayo magko-comments off, Master Pogi, para alam ninyo kung sino yung babalikan ninyo. Dapat makapag-comment yung didikit. Okay? Master Pogi. Sige, subscribe ko ta, Master Pogi. Ay, nakaset for kids itong sa'yo, Mr. Pogi. Nakaset for kids pala. Pang 47 na ako, Master Pogi, ah. Bigyan pa kita ng isa. Wag mong iset for kids kasi, Master Pogi, kasi wala ka namang kasamang bata dun sa video mo. Tapos i-allow mo lang yung comments. Ayan. Anyway, bigyan kita ng 2. Kahit wag mo nang balikan itong ibabalik ko kasi naka-subscribe ka naman na sa main account ko. Master Pogi. Maraming salamat sa patambay mo, Master Pogi. Sa kapag nag-iwan kayo ng bakas o comment, dapat
habaan nyo para siguradong pasok sa banga. Hindi siya ma-spam kapag mahaba. Ayan, Master Pogi. Subscribe na. Pangalawa yan. Master Pogi TV. Wag mong iset for kids, Master Pogi, para makapag-comment yung mga magsusubscribe at ma-hit nila yung notification bell button para lagi silang updated sa mga bagong uploads mo. Ayan, maraming salamat, Master Pogi. 2 ang binigay ko. Isa kay Director TV. Meron ka ng 48. Hindi ako nagkamali. 48 na yung subscribers mo. Master Pogi. Ayan, meron ka ng 48 subscribers. Master Pogi TV. Okay? Maraming salamat, Master Pogi. At tayo po ay mamamaalam na sa ating LS. Balik ka po. Usually, ang live stream ko ay 8 to 12 p.m. Kung okay ang katawan natin, everyday po yon 8 to 12 p.m. Master Pogi. Ayan. Kung na-hit mo yung notification bell, lagi kang updated sa mga uploads ko at live stream. Once again, maraming salamat, Master Pogi. Ayan, nagbaba ng link si Director TV, Master Pogi TV. Ayan. Okay lang yan, Master Pogi. Kanina may tinuruan din po kami na halos pareha mo lang ang number. May 2 kaming tinuruan kanina na baguhan. Naka-comments off din sila. Kaya okay lang kasi nandito tayo para turuan yung mga nagsisimula pa lang. Kasi pinagdaanan namin din yan. Okay? Ayan, kitan mo si Director TV, Master Pogi. Isa po yung legit na kaibigan. Ayan. Sige, Master Pogi, Dikita mo si Director TV. Ayan. Maraming salamat. At tayo'y matutulog na. Goodbye. Good morning. Maraming salamat, Master Pogi. Bye-bye na. Ayan, Yani Park. Dikitan mo si Master Pogi. Pa-off na tayo. Ayan, si Yani Park. Ayan, magdikitan na lang muna kayo. Ayaw mai-end nitong broadcast. Ayan. Yani Park. Yan si Master Pogi TV. Halos pareho lang kayo ng number. Ayan, ng subscribers. Sige. Ayan. Shout out sa 6 million viewers natin. Maraming salamat, mga kaibigan. Ayan. Subukan ulit natin i-end broadcast. Kay Yani 19 Park, Master Pogi. Ayan. 2 kasi ang account ni Director TV. Meron pa siyang Director Yabes. 2 yung idinikit niya sa'yo.
Baba mo yung link, Kumpad Derek, nung Director Yabes, para madikitan din ni Master Pogi. Ayan. May link siya sa taas, Master Yanni Park. Ayan. May link si Master Pogi sa bandang taas. Master Pogi, baba mo yung link mo. Hello, Mama Guapita. Welcome sa ating LS. Ayan, mukhang mag-e-extend tayo. May mga bisita pa tayong bago. Welcome, welcome po, Mama Guapita. Ayan. May pa-shout out pa si Mama Guapita. Ninja mo yan, beauty and fashion, Mama Guapita. May pa-ninja pa si Mama Guapita. Ayan. Yung beauty and fashion ay ninja po yan ni Mama Guapita. Ang main niya ay Mama Guapita. Pwede nyo rin siyang pasyalan. May mga baguhan po kasi tayo, Mama Guapita. Oo nga, ngayon lang kayo napasyal ah. Okay lang. Hindi naman rock and roll, Master Pogi. Pero may mga rock and roll tayo na naka-upload kung gusto mo. May mga Metallica dyan na naka-upload. Salamat sa pabisita, Mami Guapita. Huli man daw at magaling na ihabol din. Ayan, Master Pogi, unahan mo na si Yanni Park. Ayan. Mag-unahan. Huwag kayong maghintayan. Pag nasa LS kayo, kailangan unahan nyo yung Hindi man naririnig, Mama Guapita. Ayan, Master Pogi, maunahan na ka na ni... Ay, nawala. Okay. Napindot ko yung mute.
Ay, mahina ang signal, mahina. Nakukulog bigla, eh, buti bumabalik. Ay, buti bumabalik. Ayan. Mama Guapita. Napasyal si Mama Guapita sa ating LS. Ayan. Okay na, okay na. Ayan, naririnig na tayo. Biglang nawala yung signal kasi kanina. Nawala bigla. Yani Park, nakadikit na po ako. Ayan. Basta tandaan ninyo, Yani Park at Master Pogi, wag dapat naka-comment, ay naka-off ang anyong comment box. Ha? Para alam ninyo kung sino yung dumikit sa inyo at alam ninyo kung sino babalikan ninyo. Yan. Para hindi magreklamo yung Kasi usually ganyan kapag nasa live stream, magba-base sila sa nag-comment at sa kasabilang ng subscribers na pumasok. Ayan. Kailangan mabasa nila yung comment ninyo. Link mo daw, Mama Guapita, para madikitan ka nitong mga bago nating friends, si Yani at saka si Master Pogi. Mama Guapita, baka gusto mong magbaba ng link, Mama Guapita. Sige, para ayusin yung comment. I-demo ko ulit, Master Pogi. Ayan. Dali lang po at i-demo ko paano i-off yung comment. Ayan. Ganito siya. Kung naka-laptop kayo, kailangan punta kayo sa YouTube Studio. Yan, YouTube Studio. Yan. Ito siya, ito i-demo ko sa inyo Yani and Master Pogi. Yan. Sa YouTube Studio, ito siya. Kahit sa cellphone, kapag naka-desktop mode yung ninyo, laptop, sige. Kung laptop, maganda. Kung cellphone kasi kay Yani basta naka-desktop mode si Chrome. Ayan. So dito, ito na tayo sa ating YouTube Studio. Click nyo yung videos. Sa may videos ninyo, ayan, videos. Kikita ninyo. Tapos itong parang lapis. Yan, i-click nyo yan. Tapos, dito sa more options, yan, more options. Click nyo yung more options. Then, sa baba, ayan dito allow all comments. Allow all comments. I-click nyo yan. Pero yung kay kay Master Pogi kasi, ang problema nung kay Master Pogi dito sa basic, dito naka-set for kids kasi sa'yo. Yes, it's made for kids. Kasi yun lumabas kanina yung sinubscribe kita. Ang lumabas naka-set for kids ka. Dapat it's not made for kids. Master Pogi. Ayan. Nasundan po ninyo, nasundan. Tapos, pag may na kayo, i-save nyo dito sa taas yan. Save. Pag may pinalitan kayo dyan, mag-blue yun. Yan, may pa-blue yung save. Okay? I-click nyo lang ng no, it's not made for kids para makapag-comment sila. More options, more options. Dun sa baba. Allow all comments. Yan. Okay. Nag-gets nyo po? Ayan. Ganon, ganon.
Yan, dahil nandiyan si Mama Guapita, sa search ko yung kanyang channel at ako magbababa. Ito ang kagandahan ng ano natin, ng laptop sa pangingisda natin at saka sa pagla-livestream. Lalo na kung malakas sana ang ating internet, madali lang maghanap ng link, madali lang ituro yung ano, yung mga katanungan, pwedeng i-demo agad. Ayan. So, palagi dapat naka-on yung comment box natin. Ayan, kung kaya nyo namang ano, hanapin si Mama Guapita, yung naglo-loading tayo. Ayan, loading. Mama Guapita. Dapat yung account mo, yung ano kasi, Mama Guapita, yung main mo. Ay, share ko pala para sure na ito yung ano account. Wow, ang ganda naman yung may Master Pogi, na-apply niya agad. Tama ba yan, Mama Guapita? Mama Guapita, comment ka nga kung ikaw yan. Yang na-subscribe ko na yan. Ikaw ba yan, Mama Guapita? Ito lang naman ang alam kong Mama Guapita na ano na na-subscribe ko. Ayan. Saan ba yung maiksi mong link, Mama Guapita? Ay, ito. Ayan. Na-allow na. Ayan. Sige, subukan yung ano, i-drop ulit yung links ninyo. Yani Park at saka Master Pogi at subukan natin kung okay na siya. Wait lang, i-drop ko rin yung kay Mama Guapita. Ayan yung link ni Mama Guapita. Ayan. On your way, but I won't go nowhere without you. Said I'm on my Ayan, subukan ko Yani Park at saka ano, i-share pala natin. Ayan, naka-share Share ko yung ano ninyo. Subukan natin kung papasok siya. Kung naka-open na ang kanyang comment box. Ayan. Salamat sa ano pagdalaw, Mama Guapita. Diyan ka lang muna ha. Bilis ni Master Pogi nadikitan ka na raw, Mama Guapita. Balikan mo tong mga kaibigan natin, Mama Guapita ha. Basta mag-iwan kayo ng tamang bakas Master Pogi, para hindi may spam. Habaan nyo lang yung comments ninyo.
Naka-turn off pa rin yan oh. Turned off pa rin. Kita mo yan comments are turned off pa rin. Naka-turn off pa rin yung comment ni Yani. Comments are turned off. Mag-comment ka, Master Pogi. Yung bakas, Master Pogi, ay comment. Ang term kasi namin ay bakas kapag comment. Bakas ang term namin. Subukan ko rin yung kay Master Pogi. Kung okay na siya. Master Pogi. Tamang bakas, pag sinabing tamang bakas, correct comment. Kasi kailangan mo mag-iwan ng bakas para alam nila kung sino yung kanilang babalikan. Dapat habaan nyo hanggang 5 words, ganyan. Wag lang kayo mag-comment ng nice intro, ganyan. Wag ganun. Ayaw na ni Lolo yun, markado niya na yung mga nice intro. Habaan nyo. Kung ano yung napanood ninyo, yun ang i-comment ninyo. Yun ang ibakas ninyo.
Ayan. Ako na ang kauna-unahang nag-comment, Master Pogi. Ayan, doon ka ngayon titingin sa Master Pogi. Ang titingnan mo ngayon doon sa YouTube studio mo. Pwede tanggalin yun, Mama Guapita. Patry ulit, sabi ni Yani Park. Ngayon na may bago tayo si Glenn Andre. Bigyan natin ng jacket si Glenn Andre. Glenn Andre. Bago ko i-demo ulit. Ayan, Glenn Andre. Baba ka lang ng link mo, Glenn Andre. Kuha ka ng pinakamaikli mong link, Glenn Andre. Ibaba mo dyan at nang madikitan ka ni na Master Pogi at ni Mama Guapita yan, si Beauty and Fashion at saka si Yani Park. Ayan. Kapag sinet private mo naman, Master Pogi, mawawala yung watch hours. Mawawala yung watch hours kapag dati mo nang nakapublic at watch hours. Ang isdaan na sinasabi natin, Master Pogi, itong ginagawa natin kasi kapag binanggit mo yung correct term, Master Pogi, na ginagawa natin na nagbababa tayo ng link, pag binanggit mo yung tamang term doon na nagpapalitan kayo, mamarkahan ka ni Lolo. Kaya ang term namin is daan o kaya banana. Bigayan banana. Ayan si Director TV, yan, isdain nyo yan. Yan yung mga term natin. Yan si Director TV, Master Pogi, isdain mo yan. Ganyan ang term. Glenn Andre, magbaba ka lang ng link. Ayan. At kung hindi ka pa nakadikit kay host, hintayin mo lang si Nightbot, magbababayan ng ating link. Sir, sino si Lolo? Si Lolo po ay si YT. Itong kung nasaan tayo ngayon. Yan. Ang tawag namin sa kanya, Lolo YT. Tamsak and kalembang lang with bakas, guys. 3 banana po ang balik. Salamat, host. Ayan. Ibigay mo na rin kay host ang 3 banana. Glenn Andre. Baka naman. Ayan, dikitan niya yan. Dikitan niya yung binababa ni Glenn Andre. Master Pogi, dikitan mo na si Glenn Andre. 3 daw ang ibibigay na banana. Yan. Banana ang Glenn Andre. Isda o banana. Yan. Yan ang mga terminologies natin para hindi mahalata. Kasi yung mga gwardiya ni Lolo, yung mga bots niya rin. Yan ang ginagawa nila. Alam nila kung ano yung pinag-uusapan natin, naririnig nila na nababasa nila yung sinusulat nila natin. Ay, dikit na tayo, host. Matagal na po. Ayan. Salamat, Glenn Andre. At dikit na pala tayo. Ayan. At nawala na si Nightbot ko. Ayan, Master Pogi, dahin mo si Glenn Andre para dumami na ang iyong banana. Ayan. Mag-please si Yani Park. Dan dikit, Glenn Andre. Dikit na daw, Glenn Andre, Ayan, mag-isdaan kayo yan, mag-isdaan. Magbaba ka ng link mo, Yani Park. Dikit na rin si Glenn Andre. Ayan. Nasaan na si Mama Guapita? Katulog ka naman, Magguapita.
Ayan, padikit na raw si Glenn Andre. Ayan, magdikitan. Mag-unahan kayo, huwag kayong mag-intayan. Yan ang ating rule. Pag-unahan, huwag mag-intayan. Sir, ang ganda-ganda. Wow, pinagsabay na ni Glenn Andre. Glenn Andre, done from your heart. Ayan. Basta mag-iwan kayo ng tamang bakas, ha? Bakasan nyo ng tama para hindi ma-spam. Ayan. Walang anuman, Master Pogi. Ayan. Nandito tayo para tumulong. Ayan. Tulong-tulong tayo para sa pag-angat natin sa Whitey World. Sa world ni Lolo. Nawala yung nightbot ko. Wag yung kay Beauty, ninja yan, Glenn Andre kay Beauty. Glenn Andre, ninja lang yan kay Beauty. Ang i-search mo ay si Mama Guapita. Saan na ba yung link mo, Mama Guapita? Glenn Andre, ito yung kay kay Beauty. Yan yung link ni Beauty, Glenn Andre. Binaba ko. Ninja lang yan yung si Beauty. Ninja. Oo. Okay lang yan, Master Pogi. Ganyan din kami noon. Nalaman na lang namin nung lagi na kaming nangingisda sa mga live stream. Nalaman din namin yung mga terminologies na ginagamit nila. Mag-observe lang. Pwede rin magtanong dyan sa comment box. Tinuruan din kami. Ang ninja naman, na Master Pogi, another channel. Yan. Di ba ito yung main channel mo, Master Pogi? Dun sa Google account mo, pwede ka ulit gumawa ng another channel. Yan. Na isang Google account. Pangalanan mo ng Master Pogi Jr. Yan. O kung anong gusto mong ipangalan. Para yun ang kapag nangisda ka, yan, imbes na isa lang ang babalik mo, dalawa. Yan, pang-engganyo mo yun. Bigyan nyo ako ng isang banana, sabihin mo, bibigyan ko kayo ng dalawa. Ayan, may paninja ka. Ayan. Ayan, magbakas lang po sila host kasi yung 3 friends ko nandun sa bahay ang didikit sa kanila. Salamat po. Ayan. Magbakas daw po kayo, Mama Guapita, bakasan mo ng malupit si Glenn Andre. Bakasan ng malupit at nang hindi mahulog si Lolo. Dikit mo na rin sa akin yung 3 friends mo, Glenn Andre, para pandagdag banana ni host. Baka naman. Ayan na si Nightbot. Si Nightbot ay robot po yan. Robot. Yang ibinababa ni Nightbot na link, ito po ay link ng isa sa mga videos ko. Ayan.
Para hindi ako magbaba. Ito rin ito ang isa sa mga na-experience natin. Kaya gumagamit tayo ng Ninja, Master Pogi, para yun ang magbababa ng link. Sige, dali lang. Saan ba yung... Baba mo nga yung link mo, Glenn Andre. Baba mo yung link. At hindi, yan na lang yung binababa ni Nightbolt. Link ko yan. Link ko yung ibinaba ni Nightbot. Oo, pwede yun, Master Pogi. Pwede lang gumawa ng 2 kahit 3 ninja sa isang Gmail account. Master Pogi, magbakas ka raw kay Glenn Andre. Mag-comment ka malupit, Master Pogi. Yung ito, dito sa link ni Glenn Andre, Master Pogi. Mag-comment ka kasi, Master Pogi, mag-comment ka doon sa link ni Glenn Andre. Mag-comment ka kung ano yung napanood mo. Ayan, mag-iwan ka ng bakas. Para everybody happy. Makita agad ni Glenn Andre. Ang iyong bakas. O nga pala, dikit na pala tayo, Glenn Andre. Lapit ka na pala, 713. Ayan, Glenn Andre, nag-iwan na ako ng bakas. Bakas na malupit. Ayan na, si Mama Guapita. Ayan, kanina pa sana yan, Mama Guapita, di ba? Ayan, bigyan kitang jacket, Mama Guapita. Ayan. Exit na ako maya-maya, sleep. O nga, pa-sleep na sin sana ako kanina. Kaso dumating kayo, siyempre, entertain natin ang mga kaibigan. Kaya sana ako kanina Kasi nga, ilang oras na tayo. Alas 8 tayo nagsimula 4 hours and 49 minutes na tayo. Ayan, nag-iwan na ng tsinelas si Master Pogi. Ayan, maraming salamat, Mama Guapita. Ayan. Pakasan mo raw yung mga bahay niya, Glenn Andre. Ayan. Sorry po at napuyat kayo. Hindi, okay lang kasi at least ay
Meron tayong mga naturuan. Ayan. Magwapita, mag-iwan ka raw ng bakas. Ayan. Glenn Andre, nag-ano na ako nagpas na ako. Wow, late na ako pala. Oo. Dami ko ang kasamang host kanina eh. Yung mga ka-team ko kasi kanina, nagsitulugan na, kaya tatapusin ko lang sana kanina yung yung 4 hours. Gantok na yung mga co-host ko kanina eh. 4 kami kanina. Mga friends ko. Yung mga ka-team ko nga pala, kung gusto ninyong dikitan, yung mga ka-team ko nandyan sa description ng aking video. Mga legit yung mga yan, kasama ko yan sila kanina. 4 sa kanila ang umakyat ng mga ka-team ko. Hanapin nyo lang. Isa si Derek Tor TV kanina. Yan yung team vibes ko sa katropang Ilocano. Nandyan lahat sa description yung kanilang mga shortest link. Okay na siguro tayo mga kaibigan. Kung nakita mo na Glenn Andre yung mga bakas nila. Yan, tayo matutulog na. Master Pogi, maraming salamat sa patambay. Sana marami ka natutunan. Glenn Andre at saka Mama Guapita, saka si Yani. Yan. Babay na ako magbababay na ako mamaya-maya. Tapusin ko na lang, eksakto ko na lang na 5 hours ito. Para sulit ko na. 9 minutes na lang. Tapusin ko na lang para naman. Saktong 5 hours. Ang ating live stream ngayong gabi. Hanggang umaga tayo. Ayan. Walang tulugan na to. Usually 8 p.m. nga Master Pogi. 8 p.m. 8 p.m. tayo up to sawa tayo. Nakalagay dyan sa description natin. 8 p.m. up to sawa. Kasi nga, kung marami pa tayong mga kaibigan na darating, extend lamang tayo ng konti-konti. Ganyan. Ayan. Sige. Kung gusto nyo pang mangisda ng malupit, Master Pogi, hanapin nyo si Jobspin. Yung channel na Jobspin. Yan. Master Pogi, kung gusto mong mangisda pa, marami doon kay Jobspin. Sabihin mo, na-recommend kita. Recommended ni Rockstar Clicks kamo kay Jobspin. Maraming isda doon kay Repa Pips Jobspin. Nakaabata siya eh. Ayan, 2 pa lang nakadikit sa inyo. Maraming salamat, Glenn Andre. Ayan. Okay, tinatapos niya lang video. Okay, maraming salamat. Ayan. At mayroon na idagdag na banana sa atin. I-master mo yan, Master Pogi, yung mga itinuro ko para mabilis mo lang makuha yung 1K na banana. 1 month, mahigit ko lang kinuha yung 1K na banana niya. Kunti lang, mahigit 1 buwan lang. April ako nagsimulang mangisda. May 30 nakuha ko yung 1K banana. Sipag-sipag lang na pangingisda. Ayan, walang anuman, Master Pogi. Balik ka mamaya.
8 p.m. Kung kaya pa ng powers natin, 8 p.m. 8 p.m. Ayan. Okay na, host and Master Pogi. Tapos na yung tatlo. Wow. Okay. Maraming salamat, Glenn Andre. Agahan nyo bukas. Ay, may mamaya pala. 8 p.m. kung mag-LS tayo. Sa bagay, kung nakalembang nyo na, yan, manonotify kayo sa aking LS. Okay, makahuli ng lapu-lapu yan. Puntahan mo si Jobspin, maka ano pa siya, Master Pogi, si Jobspin. Yan. 3 weeks na hindi pa rin graduate. Kaya mo yan, Glenn Andre. Hanggang alas 3 ako nangingisda dati. Ayan. Hanggang alas 3 ng madaling araw tayo nangingisda dati. Ganon tayo kalupit mangisda. Kaya madaling nakuha ang ating banana. Banana. Ayan. Mama Guapita. Ayan. Letter V. Tapos C. Ayan. Jobspin. Super kalembang yung tatlo hosts. Ayan. Salamat. Dapat ganyan. Super kalembang. Mama Guapita, magbakas ka raw para mabalikan ka. Ayan. Tapos na daw, no? Ayan. Ayan, Jobspin. Maraming dyan. Ewan ko lang kung naka-check ko, kung pa siya. Usually, kahit ganitong oras na maka-LS pa yan, si Jobspin. Ayan, ganyan ang Jobspin. Maraming isda dyan kay Jobspin. Wala na ata si Jobspin. Nag-off na ata si Jobspin. Ay, open pa siya. Open pa si Jobspin, mga Repa Pips. Sabihin nyo kanya Repa Pips, Jobspin. Papalipatin ko na lang kayo doon. Kunin ko yung link niya, ha. Repa Pips. Ito na. Search, send ko na yung link niya. Ayan, link ni Jobspin yan, Jobspin. Sabihin nyo, pinalipat ko kayo, ha, Jobspin. Ayan, link niya. Click nyo na lang yan. Ayan. Sabihin nyo, Repa Pips. Pinalipat kami ni Rockstar Clicks, sabi nyo. Ayan, link ni Jobspin. May 18 watching pa kay Jobspin. Ayan. Happy fishing sa inyo. Maraming isda dyan. Kaibiganin nyo muna si Jobspin, ha, bago kayo humingi ng jacket. Sasabihin nyo, Repa Pips. Yun ang expression niya, si Repa Pips. Okay, sige. Maraming salamat sa pagtambay ninyo. Lipat na kayo kay Jobspin. Yan, kaibigan natin yan kay Jobspin. Anlilapag dyan ng link. Jobspin. Repa Pips. Tapusin ko lang itong 5 hours ko.
Ayan, yan. Yan, lipat na kayo kay ano, J. Jobspin. Sinabi ko lang sa kanya. Kay Jobspin. Yan, salamat Glenn ha. Salamat. Maraming salamat Glenn. Ayan. Yan. Yan yung link ni ano, ni Jobspin. Kung gusto niyo pang mangisda. Glenn, maraming salamat Glenn ha. Thank you very much. Ayan. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa ating live stream. Yan, lipat bahay. Hanggang sa muli. This is Rockstar Clicks at your service. Signing off.